Ayun na nga po, sumilip na. Welcome again sa ating Frisbee with You Part 2 LS. Ngayong morning time dito po sa Pilipinas. It's past 10:30. To be exact, oras na 10:34. Ayan, si Kabatak TV. Silip lang ako, boss. Nasa palengke pa kasi ako nagtitinda pa. Nagtitinda ka ba ba? Ano mga tinitinda mo? Loading ka naman, boss. Bakit ka naging loading tayo? Loading the loading. Loading ba? Iba talaga ang signal ngayon ng telco, no? Ayan. Thank you, boss, sa info. Ayan. Si Kabatak TV ay nagtitinda. Asan bang lugar ni Kabatak? Ano bang tinitinda mo, Kabatak? Okay na bang audio? Paano naman?
Yan, pa-inform naman kung loading na. Hindi, kung okay na ang signal. Yan. Ganun ba? Ayan o. Mahirap magka-load dito. Anyways, dito po tayo sa headquarters sa BAC, sa residency Kuya Phil Francisco, ang BAC founder. Ang Bicolano Alacham Anglers Club. Ano bang ulam niyo ngayon? Siyempre, may isdang kasama yan, ano? Kung hindi prito, sinabawan, sweet and sour, cardillo, ano pa bang ulam? Na, ano siya? Sardinas, yun. Nabibili. Bakit wala ako nakikita? Banner lang. Ganun ba? Ayun o. Nakikita mo na? Paki-inform lang ako, Kabatak TV. Pero wala pa rin talaga. Bakit kaya? 2 thumbs up na? Dati nakikita naman tayo. Baka wanted na yung face natin. Sa setting lang ata. Pero dito naman sa LS, meron eh. Sa live stream na StreamYard, meron ako. Paano kaya? Brand. Meron na ba? Meron na ata eh. Meron na po Kabatak TV. Si Kabatak TV naman po ay money na siya. More than 3,000 na yung kanyang subs. Ang mga bananas. Mga isdaan. Ang dami ng videos. I-feature nga natin. Ayan. Nagla-live din siya. Ayan. May mga siya, yung nag-comment ako kay Mami Diva na yung nagbudo daw sa kasal si Mami Diva. Ano bang issue kasi niya? Nagpadala ako sa LBC, bakit hindi tinanggap? Bakit nga ba? Kabatat. Yormi Esco Moreno sumalubog ang galit. Kanina. Nagsunog sa Badon Vendor. Oo nga naman. Ang dami niyang issue. Mga current issues yung pinipicture ni Kabatat TV. Ayan. Pastor Christopher. Gay. Gayuba pala na sumira ng imay ni Santo Niño. Pwedeng makulong. Ayan. Apo na nanakit sa kanyang lola, suportado ng rapid toll point action. Ayan.
Basta yung mga hot news, yung mga trending news, pili-feature niya. Ano ba ang original content mo dito, Kabatat? Live Taal update. Ito siya. I-update siya sa Taal. Yan ba ang 2-0 mo? 2-0 all location? Pakiano na lang kung may nakita ka na, Kabatak. Nagtitinda pa raw kasi siya. Sige ka ako, boss. Sa palengke pa kasi ako. Nagtitinda pa ako. Gano'n ba? So, ano ang mo mga gabi, Gabi naman maghunta tayo. Umakyat ka sa StreamYard ko. Sa 2 million viewers na nakikita natin sa LS Screen, kumusta ka? Magpapatuloy pa rin tayo sa pagbabasa ng mga comments ng ating mga kaisda. Ayan, kaisda. Doon ako natapos na cut out ng mahina na Wi-Fi signal ng telco dito sa amin. Yung sa outreach activity with Food That Bombs, FNB Seniors in Naga City. Yung Food That Bombs po ay isang ito, non-government organization. Ayan. I-search natin. Nagahang. Not responding ang ating Google Chrome. Ayan. I-search natin yung Food That Bombs. Ito kasi yung sa mga war-torn areas, sila ang tumutulong para mapakain, mabigyan ng 3 basic needs yung mga biktima ng digmaan, yung giyera. Lalo na doon sa Middle East, no? Nung magkaroon ng giyera sa Syria, recently ngayon sa Iran. Food Not Bombs founders. Food Not Bombs. Ito. Search natin. I-feature lang po natin ang Food Not Bombs dahil naging bahagi sila ng baak fishing vlogs sa pamamagitan po ng isa nating ka-alochammer na nag-excuse muna, kumbaga nag-leave muna siya sa grupo kasi ito nga, kinapasentrate na yung Food Not Bombs. Pupunta sila sa iba't ibang location bilang mga volunteers. Itong Food Not Bombs is an all-volunteer movement that recovers food that would otherwise be discarded. Yan sa mga market. O sila ang nag-monitor niyan yung may mga i-discard na iba tatapon ng sa mga food stations, sa mga vegetable stations, and share free vegan and vegetarian meals with the hungry in over 1,000 cities and 65 countries in protest to war, poverty, destruction of the environment. 1980 pa po na founded ito pong Food That Bombs. With the founders, si Kate McHenry, yung lalaki siya, Jesse Constable, Myra Brown, at marami pa. Type of business, network of collectives. Ano ba ang ibig sabihin ng collectives? Yung mga nagtitipon-tipon ng mga tao na nag-share ng sariling sentiment o advocacy, collective yung tawag. Pero pwede rin na tawagin yung back fishing, back anglers na collective Kasi iisa lang naman yung layunin namin. Medyo mainis sa 2-0 ko. Maalinsangan ngayon dito sa Naga. Walang ulan. Walang masyadong hangin. Ayan. So si Vera Bueno, si Sir Vera Bueno, na-interview ko habang nagla-live stream kami sa Plaza King sa Bacares dito sa Naga City. Ayan. Kabatak, okay na ba? Signal naman dyan. Ayan, si Kabatak. Driver ni Kit Talents, Mang June, dapat ipatulpo. Ay, pinatulpo na to. Sander Ford, nilait at binastos ni Makagago. Si Makagago talaga, no? Gago talaga. Talagang pinapatunayag niya. Pinanghahawakan niya kang titulo Makagago. Ewan? At marami pa dito mga public interest stories na finiture ni Kabatat TV. Ayan, ang dami. Nagsimula ka pala. Yung mga soap opera show. Ayan. Mamang nagtitinda ng sapin-sapin, pinahanga ang mga estudyante. Ano bang nangyari? I'm back. Kumusta tayo habang nagtitinda kami? Nagtitinda talaga pala siya. Sana okay lang dyan sa 3-0 mo.
Yan. Panay ano to panay kapamilya yung pinipicture mong ano, mga shows. Ayan. Happy Fiesta, Lian, Batangas. Uy, Batanggenyo pala si Kabatat. Alam mo na kapag bisita na tayo dyan sa may bahagi ng Rosario, sa mataas ka, puting kahoy, yan. Yun din yung pinunta ng tatay ko noong binata pa siya. Nagtrabaho siya dyan sa hacienda ng no, Manggahan. Ngayon, pinagati-hati na kasi yung lupa eh. Kaya, ano na, iba na yung ano ng mga tao. Ibinigay na yun doon sa mga tenants. Yung isang hacienda yan ng Manggahan dyan. Kapag uwi ako ng Mangga, pagdating ko sa Bicol, hinog na yung mangga. Manibalang pa lang nung ibinigay sa akin, iniregalo, isang box, bigat. Sa akin lang daw yun, sa amin lang daw. Tuwang-tuwa yung nanay ko nung nabubuhay pa. Ayan. Mayroon din siyang mga vlogs, mga kaisda, tungkol sa iba pang mga pwedeng pagkakitaan. Halimbawa, coins.ph, ganyan. At siyempre yung pagbablog, Bitcoins. Ayun. How to register. Ang dami. Ang dami dito na makukuhang idea sa channel ni Kabatat TV. Salamat po, Moni na siya, kaya nag-earn na rin siya ng kanyang pinagpaguran kay Lolo Whitey. Si Royland Vlogs. Ayan. Kabatak. Sa 1 million viewers, wala akong nakikita eh, banner lang. Hindi may nakita na nga ako oh. Mayroon na. Pa-respond naman, boss. At patuloy tayo sa pagbasa ng mga comments. Ano? After the typhoon po last December, ito na nga yung ginawa ng Food at Bombs, yung collectives. At syempre, yung mga comments dito. Ulitin natin Vietnamese, si Bep now, bow now. Hi my friend, good video. Collector Holic, cool stream my friend. Pusuan natin. Jigs Silva, keep it up idol, very great. God bless always. Danda Ila, galing salamat sa pag-share, more blessings to come to you. Karyang Music and Vlogs, ang galing naman ng activity nyo para sa Kawang Gawa. Hello kabayan. May Travel, thanks guys for sharing, sana matulungan sila. Of course po naman. Thanks, isa ka sa mga tumulong at isa sa nasalanta ng bagyo sa Pilipinas. God bless. Sabi niya, real life, mabuhay. Walking by, makikain nga, mukhang nagkasiyahan kayo eh. Siyempre naman, sino ba ang hindi sisiyan kapag pagkain ang pinag-uusapan? Superman gaming, Superman, soap talaga. Libre ba yan? Sana lahat ng activity, sana lahat yung activity ng mga kabarangay. God bless po. Hindi naman, separate sila, independent nga yung Food Not Bombs collectives sa iba't ibang bahagi ng mundo. More than 60 countries, lalo-lalo doon sa mga poverty-stricken areas or countries, sa mga war-torn place, recently yung sa Iran at siyempre yung sa Syria. Nashi Joy nagpaton, ganda ng outreach program na ito at marami ang natulungan ng mga kababayan natin. Oo nga. Marimar D, wow, sana all. May greetings pa, Merry Christmas and God bless. Last ano kasi ito, December 7 ba? Yes, December 7, Streamline December 7. Bunso, Narciso, Naga City, God bless you, Kaoragon. Mga Narciso, sa Narciso family, kumusta kayo? Tingnan nga natin. Tingnan nga natin yung ano mo, channel. Ano nangyayari? Hindi ko matingnan.
Bunso Narciso, 574 subscribers pa siya. Pero nakadikit na ako sa kanya. Ayan. Yung mga videos naman niya, ready, set, explore. Ayan. Mga girly-girly. Taiwan trip highlights. Nasa Taiwan siya. Nasa Taiwan lahat eh. O nag-trip lang siya sa Taiwan. Ayan. Outing sa beach sa Siruma. Ayan. Taga Siruma pala siya. O hindi. Doon lang nagkaroon ng chance na makapag-biyahe. Ayan. Didikitan nga natin si Bunso Narciso. Yes, balik tayo sa ating LS. Bakit wala ako nakikita ba na? Nakita nyo na ba? Dito kasi sa monitor ko nakikita ko rin. Peace be with you too. And it's time makaisda. Yun ang title. Ayan, pa-share nyo naman. Share ko na ba? Dito sa Twitter. Ayan. Share natin. Share na naman sa mga team nyo. Bandana. Hindi. Diana pala. Yan, Bicol version po. Tweet natin. Tweet. Facebook na ba? O ano na lang? Dito na lang sa ano natin? Sa Messenger. Ano naman sa Messenger? Ayan ba? I-share natin sa Messenger ng iba't ibang kaano ko. Ayan. Sa Kalye 8 Ayan. Todo-todo na tong pangingisda. Ang term po kasi, pangingisda talaga. Literally, nangingisda talaga kami. Ito. Ayan. Ayan, na-share ko na. Bicolano Alachan. Dito na lang sa Bicolano.
Ayun na. Ipapatuloy tayo sa pagbasa, no? Para sa outreach program. Android 32, basta tama ang ginagawa mo at nakakatulong ka sa iba, ramdam ka ng Diyos. Manoy. Sabi Diyos. O si Andrew Iyuman. Android 32 is also a Bicolano. Abot lang ako sa boundary. Pennsylvania. And Pinabak. Sa San Antonio kami. Inutan lang ka. Correct Beach. Ayan. Nabakasan na natin si Kabayang Bunso Narciso. Narciso na gayat, bigyan na siya. Si Under 32 naman Under 32 Blood. Ano na rin siya? Lampas na rin siya ng 1K. Ayan, tagay lang, wag laklak. Branded talaga. Branded. Yung talagang pinakita yun. Yung makikita naman sa vlog ni Under 32, yung mga mukbang, Pinoy local bread, Taal Volcano Eruption, yung mga current events ay pinicture niya. At syempre nag-LS din siya, no? Ayan. Dito tayo sa ano ba ito? Tagay lang, wag laklak. O tagay-tagay, yung tiki-tiki lang na tagay. Ika nga. Alam niyo yung tiki-tiki, brand niya, diba? Noong parang vitamin supplement sa bata. Babala, drink moderately. Ayan. Tignan natin, balik tayo sa ating LS. Ayan. 1 million pa lang yung sumusubaybay. Ito naman, balik tayo sa comments sa outreach na nangyari noong December 7, 2019 between Food Not Bombs Collectives with Sir Mirabueno and company, and of course ang fishing vlogs with back founder Phil Francisco, si Manong Arnel Anselmo nakapunta din, at syempre yours truly Annalyn Palmones Quillones. Kanta naman niya, binibigyan niyo ng food ang mga kapatid natin. God bless sa inyo. Sa Jocks Family Vlogs, JOKS. Sana po maka-attend naman ako sa susunod mong live para maging magkakilala ng maayos. Legit po ako. Okay. Soon. Soon na nga. Ngayon na. Nikki Vlogs. Senior po, may discount. Ingat lagi sa pag-vlog. Keep inspiring and good luck. Erwin Alimpolos. Pahingin ng pagkain po, ang dami. Metro C. Ang daming pagkain dyan. Shout out na lang sa live po. God bless po. Raquel Mix. Parang sinout out kita, di ba? Kami sa Pinas new friend dito. If J. The Meat TV. Wow naman, bro. Manila, magaling nyo naman po. Keep up the good work. Iniwan ko na po regalo ko sa iyo. Oh. They're in Dubai. God bless po sa inyo. Bagong kaibigan po from Dubai. Luto ko to. Salamat sir sa Diyos at hindi po tumama sa inyo ang bagong episode. You'll be blessed more po. Oo nga po eh. Grabe kasi yung prayers, yung mga prayer warriors dito sa Bicol. Alam niyo naman, talagang typhoon-stricken area yung Bicol region. Sabi nga namin, iiwas na ang Bicol region sa bagyo. Si Tisoy pa. Yung mga hindi na-announce ng pag-asa, yun ang pinunta ni Tisoy. Wais siya, no? Ilang landfall ang ginawa niya. Una sa Samar, sunod sa Sorsogon, then sa Antique. At yung palang pang-last, Mindoro. Yun ang pagkakala natin. Si Alice Mayora Vlog, saya nila, God bless sa inyo mga kapatid. Styron Runs, God bless. Kalutsbu. Yan, Kalutsbu daw. Bolots, yun ang mga tawagan nila. Tayo na may mga kaisdaers. Kaisdaers, no? Meron pretty, ang bait naman, namimigay sila sana oil. Mga millennials, Millennial Sound. Elmer Bards TV. Sarapan yan. Mukhang libre friend, Oo nga po, siyempre.
Kasi Christmas season is giving. Every day is Christmas. So, wag natin nakalimutan yan. Sa celebration lang ginagawa every December. Sean and Bell, new friend here, your channel is awesome. Thank you. Blahaka. Gandang pamasko yung outreach program po. Blues on the road, nice. Ito dapat mga sinishare. Worth to watch and worth to share. Keep spreading the good vibes. God bless po. Thank you so much. Sa napaka-meaningful. I-ano nga natin to? Ipipin natin yung comment na ito. Pin. Ayan. Pinin ko na yung comment mo. Yan. Ilagay natin sa taas. Yung mga makahulugan na comment. Ayan ako, tapos na tayo sa December 7 video dito sa Bag Fishing Vlogs, ang outreach activity with food at bombs for seniors in Naga City. Ayan. Ang ganda ng ano. Ito naman si Kabayan Bicolano. Nagmamukbang siya. Siya lang solo lang. Siyang umiinom. Disclaimer, this is a paid promotion for entertainment purposes only. Paspasan magdakol ang SARS mano, Irene. Congrats po, sabi ni Dalagang Bukis sa Bicolano. Ano to? Tingnan nga natin yung mga comments nila. Ayan po. Congrats po. Thank you. Thank you, naglalay ako. Thank you. Dalagang Bukid. Dalagang Bukid. Christine Ayna Panuelos Aroy. Si Ayna, magaling na mangingisda. Ito, angler. Ayan. Ang daming gamit niya. Para sa Indo. Ayan. For all itong ginagawa natin, ano pa bang gagawin natin? Advocacy nga eh. Hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat ng mga kabaak anglers natin. Yan. Kasi yung goal namin talaga ay magkaroon ng sariling sasakyang pandagat. Hindi naman yung malaki barko. Sino kayo magdodonate ng barko? Wow, ang swerte natin. Siyempre may mga seaman tayo kasama dyan. At may mga makinista, ang dami. May electrician pa. Si Back Pounder, electrician yun. Kompleto na. Magka-travel na yung baak anglers. Saan kaya ang destination namin? Hindi na yun. Commercial fishing na yun. Pero hindi kami gagamit ng net. Magkaroon man ng barko. Hindi muna. Wag muna. Bangka muna. Bangka muna ang asikasuhin. Kasi makaka-educate tayo ng mga natin, kababayan natin, mga kabarangay natin. Kasi yung iba, out of poverty nga, lahat na lang na hinuhuli nila, yung mga nakukuha nila sa dagat o kaya sa ilog, ay nilalat nila, hindi nila binabalik yung maliliit. Saka dapat yung kapag nakakahuli isda na, di ba yung pag yung season na, may season na yung spawning season, di ba? Yung mga nangingitlog, yung mga isda, dapat tingnan natin may kung nahuli natin yung babae o lalaki. Kasi pag yung yung may piyak, may ba yung isa? Caviar. Caviar yung eggs. Eggs ng isda. Caviar yun ang tawag. Caviar o raw. Ayan. Pag sa karpa, raw Karpa. Ay dapat isinasauli-uli natin sa sa iilog, sa tubig. Dapat pinipili na selective fishing nga. Kaso ang nangyari, nilalahat ng mga local fishermen, lalong-lalo na yung mga nangunguriente. Nako, masama yun sa kapaligiran. Halos lahat huli niyan. Anyways, si Kabayan ay patuloy pa rin sa paglaklak ito Si Andoy 32. Hindi ko naririnig yung dialogue mo kasi tayo, nag-LS. Ito na nga. Hinay-hinay lang. Hinay lang. Kabayan. Tama ang disclaimer. Drink moderately. Drink moderately. Ayan. Lagyan natin ng hehehe. Ayan. Tapos na ako sa kanila kaya i-off na natin to. Pa-shoutout po Sir Ino. Ayan. Hello, shoutout to you, Christina Arroyo.
Andyan siya, isa sa mga ka-angler natin. Okay. Shout out na, sinout out na kita. Pa-share mo na lang Christine. Ayan. Isi-show kita dito sa 2 million na yung viewers natin? 2 million ha? Hindi namin sinasabing hundreds. Thanks, Christine. Thanks. At Kabayan. Si Kabayan kasi, si Kabatak ay nagtitinda pa. Negosyante si Kabatak. At si Christine naman ay negosyante din to. Uy, ano to? Off-road and sports dito ni Christine na. Sa mga big vehicle. Yung pamilya kasi niya ay parang nag-ano din. Ayan. Tuloy tayo sa pagbasa ng mga comments ng ating mga supporters. Ayan. Yan, to watching. At least may 2 million akong watcher. Yan. Ito na. Yung pagluto ng carbonara. Feast of St. Lucia. Sino ba si St. Lucia? December 25 ito, Paskong Pasko Chop it up. Hi, new family here. Stopping by to show my love. Handsome young man. I love fishing. Used to go all the time as a child. Merry Christmas and food preparation looks yummy. Si Chop it up. Ano siya? Americana. And mayroon pa siyang follow-up The food made me hungry. Very beautiful prayer by the little one. Si Baby Shane. Ayan. Siya talaga ang prayer warrior dito sa Francisco family. Ayan. Talagang hinihintay siya para mag-pray. Michelle Torcido. Ayun. Happy family. Carbonara is my fave food. Rigel Mayon. How I love carbonara. I can cook that very well. Thank you so much, Rigel. Si Roslyn Hunt. I heard carbonara food. Never tried that, but yours looks yummy. Oo nga Pang fiesta yung ginawa ni Ate Shi at ni Ivan. Ani Alino Vlogs. Wow, my favorite carbonara ever. So yummy po. Georgina Passion. I need to learn how to cook your dishes. Interesting. Young Production and Entertainment. His lovely mother and son doing the cooking. Hindi. Grandmother and grandson cooking. Thanks for sharing. Serdan TV. I love carbonara. Thanks for sharing this video. Stay beside each other. Phenomenally harmony. Family is beautiful. New loyal sub. I hope so. Oops. Gumalaw. Skylar 101, Pinoy Tambay. Or Grana Padano. Parang parang Italian It's good also if you put beef pancetta. Oo nga. The original carbonara talaga may beef pancetta. Pasakay Vlogs, nice cooking po, little chef kid. Little chef kid. Wagufi vlogger. Maganda yan, bata pa lang marunong na magluto. One of my favorite is carbonara. God bless you always po, kaibigan. E-Life Vlogger in Art. Ang sarap naman ng carbonara na niluluto mo. Kobe TV, Tib Squad, great info. It is good to have those lists para di po malito magluto. Thanks. Oo nga. Kaya nga ini-include ko yung yung ingredients. Para pwede niyo mabawasan, pwede niyo madagdagan. Yun. Add or lessen the ingredients or minus. IBUSA Life. I enjoy watching your video po and thanks for sharing lalo na sa recipe ng carbonara. At ang gandang banding ng magmami, galing talaga. Maglola.
Wag mami. Maris Cooking in Style. Ang sarap naman yan. Cream of mushroom. One of favorite taste. Yun. iChef Vlog Channel. Wow, galing naman nila. Bonding time while cooking. Damn. Geraldine Tachado. My favorite chami. Nakikain ako dito ng carbonara idol. Hintayin kita bahay ko. Dion Cub. Ang sarap ng specialty ni Mamsi Carbonara Spaghetti. Thanks for sharing, Kuya. Good job po. God bless to our family. iSafe Vlog Channel uli. By Fib Carbonara. By me din. Dalawang ano niya. Dalawa talaga yung ano niya. Yung comment. Filipino-Canadian Marathon. Masarap yung carbonara. Alam ko rin gumawa ng carbonara sauce. Okay. Gongdi. Gongdi. China ba to? Kasi CH eh. Wow, carbonara. Favorite ko yan. Andun yata siya sa China. Pero Pinoy. Wigzone ABS-TV. O Rickson Abs TV. Ayos ang bata pa ng chef ni boss. Enjoy your cooking. Oo nga eh. Master Chef. Junior Edition. Baak chef pala. Baak cooking chef. Junior Edition. DV Love TV. Yummy. Umuterang Pinay. Ngayon alam ko na kung paano siya lutuin at ano mga ingredients. So nga. Trangka dito. Ang daming carbonara pag fiesta talaga. Yummy. Bagong kalablab. Bagong kalablab. Ateng, encourager. Galing naman. Minsan lang mga batang gaya niya. Bagong kaibigan nga pala. Nabisita ko na bahay mo. Bisitahin mo rin ako, kapatid. Rick Gonzaga. Ayos, sarap niyang carbonara. Galing ni Ivan marunong na magluto. Rina Kwa. Wow, yummy po yung carbonara. Si Ma'am Rina Kwa. Kumusta na kaya si Ma'am Rina Kwa? Mas batay niya ito eh. Tama? Sa Hong Kong. Nag-off na siya sa YT. Ano kaya nangyari? Hindi ba sila na-apektuhan ng COVID-19 doon? Pinoy negosyo, sarap ng carbonara. Talagang panalo dito. Dami kong makain yan sa sarap. Si Yodge, the Lost Creeper. Ay, laki ng kawali, sir At tayo, mga bata, nagluluto. Tama yan. Ito ako kumakatok. Vlog natin to. Wow, ang sarap niyan. Zero Minotaur XX. Yan. Cool. Kiko. Good job, idol. Sarap naman yan. Nakikain na ako, idol. Mark's Trendy Online Shopping. Wow, carbonara may fab. Dito na akong bahay mo, Lodi. Oscar Usman. Sarap naman, galing magluto. Merry Christmas, pares-back na lang. Pares-back na lang, hintay ako. OFW Wena. Kanin pa ng anak ko, Ivan. Sarap yan. Sarap naman. Jean S. Wow naman, mabait na bata. Tumulong sa bahay. Youth Channel. Wow, sarap carbonara. New friend here. DJ Noriel Jr. Vlogs. Nakakagutom ng carbonara, nakakagutom. Inulit talaga. Waisal Montejo, good idea para sa bagong taon. Salamat. Ma'am AJ, sarap naman po aswak sa holiday season. Kahit hindi po holiday season, talaga nagluluto dito. Behind the crew, galing batang cook. Only Erms TV. I love finishing. Finishing, pero mas gusto ko ang carbonara. Anong finishing? Burn Rain. Ayan. Ang sarap naman po ng carbonara na yan, bro. Nakakagutom naman po. Bagong kaibigan nga po pala. Jasmine Vlogs. Sarap naman. Jessica Watford. Yes, si Ma'am Jessica. Multi-talented ito. Painter. Tama ba? Painter na siya sa Canada. Pinay. Wow, bongga. Sarap naman yan. Luto na yan, kuya. It's me, Ate Roro. Galing. Marunong na si kuya magluto. Chop it up. Cabanaro? Cabanaro daw. Expat vlogger. Wow, sarap naman ng carbonara. Na-miss ko na yan talaga. At si Kuya Phil Francisco, ang Baak founder. Next na feature sa ibang saka si Mami. Nice cooking. I love carbonara. Naroon akong si Mami ang nagluto. Thanks, Ino. Fete Mario. Ang sarap naman yan. Happy Heart Ocean. Sarap naman. Happy Fiesta. ESL Budoy TV. Masarap siguro yan. Siyempre po, wala nang siguro. Masarap na. Shavi Vlog. Yan. Wow, sarap naman yan. Yummy. At Jody in Georgia, Japan. Wow, galing naman magluto. So that concludes the comments para po sa carbonara series sa pagluluto.
Tingnan ko nga sa messenger. Ayan yan. Si Annalisa. Tara, early lunch tayo. Alak ka. Nasin lang ni ka-birthday ko si Marlene Barkel Tusok. Ayan. So, tinatapos lang natin yung mga comments. At eto na nga. Nagkaroon ako ng pagkataon na makapag-live ulit sa Pasakaw, Sunday outing and fishing. Ano ba ito? Ito naman may 10 comments yung Back Fishing Vlogs broadcast at Pasakaw, Sunday outing and fishing way back January 4, 2020. Ito bali yung ano natin, new chapter sa angling fishing. Health benefits. I'm glad you made it to Daroanak Island at Pasakaw, Camarines Sur, Bicol, Philippines. Shabby Vlog. Si Shabby Vlog ay nag-comment na ba? This is so exciting. Si Sales Yims. Ang ganda dyan, mukhang enjoy mag-fishing. Word, friends, pati si Doggy kasama din. Si Mami Alia Vlog in Japan. Si Mami Alia, kumusta na kayo si Mami Alia? Nice place, Kuya. Blue sky and blue rain ang kulay ng dagat. Na fishing na po kita. Ayun talaga, literally fishing. MJK channel. Ang sarap maligo dyan. Maganda ang dagat dyan. Taga Pasakaw. Jean Soriano. Wow, na-miss ko dyan sa Pasakaw. Pag uwi ko, punta din kami dyan mag-outing. Kararigusan na. Si Carlo ay tatlong smile. Franz Compass, ganun din. Tatlong smile din. Tatlong smiley. Revlis Rats, ang ganda ng dagat. The Viajeras, nice place. Nakaka-excite pag fishing kahit nakakapagod. Oo nga. Hindi naman gaano mapagod. Ano ka lang? Hindi mo mapapansin na pagod ka. Ayan. Yung preparation po nito, yung sa rod, sa reels, check. At syempre yung sasakyan na bangka. Ano. Yung fare pala ay, ilan ba yun? Meron ba dito ano ako? Hindi ko yata na-include. Basta 250 yata yun eh. O 300 plus. Lahat na. Yung ano. Kumbaga round trip. Round trip sa bangka. Ayun yung live natin. Pangalawang live talaga na nasa location tayo. I hope na makapag-live ako sa Karamoan sa darating na April para po sa fun fishing tournament ng Municipality of Karamoan that is coming April 25 to 27. Tama ba? Para sa onshore and offshore. Sa offshore po kasi ay complicated kasi yung mga bangkang rerentahan, baka hindi motor center. At siyempre yung security sa area. Ginaganap din doon yung survival series sa ilang bahagi ng marami kasing isla ang Karamoan. Tingnan nga natin. Magkakaroon na tayo ng overview about Karamoan. Karamoan kay Mama Wiki. Nakapunta na ako doon last April. Way back April of 2019 kasi sa Lenten season. Ayan, eto na. Basahin natin yung information about Karamoan. Ayan. Karamoan is a municipality on the Karamoan Peninsula in the Philippines. Ayan po, sa Bicol region syempre. It's known as a gateway to the beaches, limestone cliffs, and caves of Karamoan National Park. Boats run from Gota Beach to islands like
Tiny Laos. Sa Laos. So, nakapunta na ako doon sa Laos. Sa Matokad, yan. Has a tropical forest and hidden lagoon. Tropical forest talaga. Maano yun eh, matatalim yung mga bato doon sa Matokad. Parang volcanic ano yun. Parang igneous strike. Farther offshore, King Island offers two long sandy beaches. Yun ang ano nila. Yun ang kumbaga attraction doon. Pero ang dami pang makikita nyo sa Paramoa. Talagang breathtaking ang mga views. At syempre yung mga shorelines. Puti talaga siya. If compared to to Boracay, dito na ako sa Paramoa. Ang dami-daming isla na mapupuntahan. Kahit languin mo na nga lang eh. Kasi ang lalapit lang yung mga isla. 250 lang yung yung upa dito hanggang 12. Halimbawa, pupunta kayo mga 7, bandang 7 ng umaga kasi hindi pa gaanong talagang pupunta kayo sa isla-isla. Yun, marami nagtitinda doon. Buko, syempre. Yun ang pinakaano ng mga sasaka doon. Yung mga local farmers. At syempre yung mga local fishermen. Kapag walang huli, kapag hindi sila nangingisda, yun, sila ang mga local tourist guide. Yung mga bankero sa mga turista na dumadayo doon. Local and foreign tourists. Ayan. Dito naman tayo sa Daroanat pa rin. Tingnan uli natin yung mga comments niya sa rock fishing at Daroanat. Nagamit ko na pala doon yung yung camera, fast cam na pwede sa tubig yung waterproof, sea-proof. Kaso ako ang hindi handa, wala akong flipper. Ang tutulis ng coral formation doon. Ayan kung makikita niyo lang to. Bisitahin niyo naman ito. Rock fishing This fishing method is amazing. Christy Akabike. Si Christy Akabike ay mangingisda natin ito sa Hawaii ata. Vero Villanueva. Awesome hobby and adventure. Simply Sean Crafts. Oh my, that sounds fun. Dear, let's get connected. Miss Lenny's vlog. I like to have that adventure too, my new friend. It's perfect. Yeah, perfect. I love fishing. Health benefits. What an adventure you have there. Good luck to all anglers in your group. Stay safe always. Angle, my adventure. Wow, vitamin C and doing fishing. Oh, wow, vitamin C. I love it, bro. Happy New Year. Ayan. Behind the June. Adventure time. So nice to experience like that. Iowa, vlogger USA. Impressive fishing, sir. And the water is so beautiful. It's Alita vlog. That's a great fishing method, my friend. Thanks for sharing. Si Alita ay rin pala. Kadikit na natin 1 month ago. Journey with V. Looks like a lovely day out. Nice beat. Love. LV Luxin. I love fishing and boating. Your friend joined you. Hope you do the same. Jude Cubs channel. Ito, masaya fishing. I really want to go fishing. I really, really want to go fishing talaga. Ayan, 2 million watching. Biyaya ni June. Island Life Fishing. Si Island Life Fishing ay malaking channel na po ito. Wow, the water looks amazing. Great video. Join the fun. Ito, marami din siyang nahuhuling malalaking isda And if feature natin si Island Life Fishing, tatlo sila mga kapatid. Iba-iba yung account nila. Mga millions yung nila. Kung habol mo yung Pero siya ay 5,000 pa lang. 5 subscribers. Island Life. Ayan. Maroon siyang mayroon silang book a charter with us at islandlifefishing.com. Meron silang magpapa-open na talaga. Sa Miami, ayan, Tarpon fishing monster talaga. Malalaki yung isda niyang nakukuha. Ayan. Sa Island Life Fishing ay maraming siyang nafifish. Yeah. Parato siyang
Karatsin na kagabi. Muscle na. Island Life. Ang dami yung ano. Marami akong nadikitan sa kanyang ano. Sa kanyang vlogs. O LS niya. Last LS niya ay 20 hours ago. Ayan. Palagi siya nag-LS eh. Maraming nagdo-donate sa kanya ng super chat. Super chat nyo nga ako. 10 lang. Talagang gusto ha. Ayan, 2 million views. Hindi kasi may option yung mga listener kapag nagustuhan yung LS mo ay magbibigay ka ng super chat para nga tulong na rin sa earnings. Kapag nag-reach na rin ng yung yung ceiling ng pag-payout yun. Pero hindi pa naman kami money kaya hindi pa yan ma-receive. Yeah. Yan ang ng AdSense. Kaya dapat yung watch hour and yung money ay the same. Hindi mo makakolekta yan eh. Kapag hindi ka pa monetize. Maano lang siya, maiipon lang dyan. Ayan. Thank you so much. Nabasa ko na yata lahat. Ay, hindi pa yata. Kay Island Life Fishing lang. Vitamin C. And thanks, Christine Aina. Nakaano ka pa ba? 2 watching now? 2 million na thumbs up. Ang sarap nito kasi mag LS pag gabi na walang stove. Pwedeng kumanta-kanta. Sana mayroon kang account para pumunta ka naman sa taas. Sabayan mo ako ng LS o live stream mamayang alas 10 ng gabi. Kaya itodo na natin to para sa ekonomiya daw. Hindi, yung target natin, di ba, magkaroon ng sariling fishing boat. So, yun na yun. Ito na ang simula. Kumbaga. Yung kasi isa kong channel, yung original kong channel talaga ay money na yan. Kaso, kukunti lang naman. Pang tuition lang sa sa continuing education ko. Yes, ano pa ba? Mayroon pang dito, may mayroon pang mga comment na hindi ko na appreciate. Ayan. Appreciate na natin. Si Hindian, Henny John Vines. I love adventure. I never tried fishing on the sea. I only tried fishing on the river. Okay. Oo nga. Dapat itry nyo rin po. Sauli Art Studio. Nice fishing view. Beautiful island. Everyday online. This fishing method is amazing. Thank you. Oo nga. Mahal kaya yung mga rods and reels. Sa reels pa lang, minsan may mga 20k ba? O 10k. Depende. Depende din sa kung yung line mo ay braided. Yung parang pinasara sa lapid pag di ko braided to. Yung parang sa buhok, ibinibraid. Sinasalapid. Mas mas durable, mas patibay. Rain Ikiza, nice vlog sa sana ma-experience ko rin ang ganyan adventure. I hope. Punta ka rito sa amin. I-guide ka namin. Lakwatcherong Migo. Nice hobby, sir. Enjoy. Sarap niyan. After ng huli, luto din swimming. It's me, Wilma. Ako nakapag-swimming lang kasi sinubukan kong magkaroon ng ocean photography. Kaso di ko kaya yung pressure. Dapat talaga may flitter saka may Google para hindi maging mahapdi sa mata yung reaction mo sa tubig, di ba? Beautiful island, ang ganda ng mga rock formation. Pero mayroon palang free diving lessons doon sa free diving lessons sa Isla Daroana, diyan sa Pasakaw. Kasi yung kasama namin sa radio, isa ring DJ, si Papa George, si Ethan ay nag-free diving sila every Saturday ata. May mga babae natin, mga enthusiast sa free diving. It's high time na matutunan natin yun kasi palibot tayo ng dagat dito sa Pilipinas tapos hindi tayo marunong lumangoy saka mag-dive. Nako. Papa Boods Idol, nayakap na kita, palaba. John Alvarez Channel, ang ganda naman mga isda dyan. Oo nga po, ang dami ng isa doon. Puga po, mga rock fishes. Ang nakukuha doon syempre. Pero sabi daw, may doon, may dugong. At mayroong pating doon, isa lang. Si Potol. Isa lang siya, lalaki. Kaya hindi maaari mag-reproduce. Vlaag Tabay.
Ang galing, nag-jig din pala kayo. Ingat palagi, tight lines. Hindi ang jigging kasi offshore, di ba? Gumaganyan-ganyan ka. Jackie in Taiwan, yung bira-bira. Pag angling, yung bingwit lang talaga, kawili. Jackie in Taiwan, dami naman, fresh pa, sarap niyan, ganda ng lugar niyo. Butch Valdez, really nice view. Ayan. Miriam Fayalon. Ayan. Ano ba ang tawag? Miriam Fayalon o Phylon. We love your channel, kabayan. Pinakita ang beauty ng bansa natin. Thank you po. Tourism pa rin yan. Carlo Monreal, ka-angler, si Pogapo King, the best ka talaga. Mano, yan. Sama naman dyan. Need ko ng cash, hindi. Jack Lois TV, daming isda. Classic, sarap pang sabay. Move, gaming. Enjoy fishing, bro. Sana madami kayong mahuli. God bless. Bagubo Tribal. Galing din na. Itong si Bagubo naman, magandang i-feature din ito. Sa mga indigenous people, meron siya talaga ang nag-vlog para sa kanilang tribo. Ito, Bagubo. Alam ko ang Bagubo ay, saan ba ang Bagubo? Pag pag Bicol, iba kasi pag Bagubo na ngayon. Parang inano ka, pinans ka sa likod, yun, Bagubo. Ang Bagubo ay, nasa Davao siya. Giyangan, isa na Austronesian language of the Southern Philippines. Giyangan. It is spoken on the eastern slopes of Mount Apo in Davao del Sur province as well as in Davao City. They occupy a very small territory stretching from Catalunan to Calinan within Davao City. Ito yung mga Bagubo. What's the meaning of Bagubo? Predominantly pagan people inhabiting southern Mindanao. Member of such people. Austronesian language of the Bagubo people. Ayan. Ano ba ginagawa ng Bagubo? Where do the Bagubos came from? Tagabawa is the language used by the Bagubo, Tagabawa. They are indigenous tribe in Mindanao. They live in the surrounding areas of Mount Apo. Pag nakapunta tayo doon, yung mga lumad people, di ba? Is Bagubo a group? Bagubo is one of the largest groups which constitute among the indigenous peoples of southern Mindanao. They are composed of three subgroups, namely Tagabawa, Daklata, and Giyangan, and the Ubu. Ubu? They are referred to as ethnic because they are the people whose distinctive identity is rooted in history. Yan. Yung pag indigenous, yung mga sinauna dito sa atin. Yan, patuloy tayo. Bagubo. Yung kanyang mga videos, ano na rin siya, naka 1K na rin. Nakadikit na ako sa kanya matagal na. Bagubo learned the Maranao dance. Bagubo Tagabawa, Annabel May. Award and recognition for Billy O. Learn to speak Bagubo Tagabawa language. Japan chapter Bagubo Tagabawa. Galing ano? Nag-i-extend na rin. Bagubo Tagabawa. Immersion tours, linutlot food. Ang linutlot food yung niluluto po sa ano ba ito? Sa kawayan marunong kami diyan. Yun nga pala sa pag-angling fishing masarap experience yung nakakapagluto ng kanin sa kawayan. Immersion tour, ibig sabihin na nakisalamuha. Ayan, linutlot tours. Pwede ka maki-immerse doon. Maging bahagi ka ng Bagubo tribes sa Mindanao. Wow, ang sarap. Nakakagutom talaga. May mangustin. Ang dami na mangustin. Ang daming prutas to. Sa kawayan talaga nagluluto. Yung mga ulam. May distinctive taste kasi yung yung kawayan. Yung daso, yung niluluto. Masarap yun. Kasi yung baka niya, talagang malulutuan talaga siya. Kung nakikita niyo yung dito, yung video nila. Comment natin. Ang sarap maranasan. Bayan. Ang sarap maranasan. Ang sarap maranasan na maging katribo niya. Yeah. Bayan. Linotlot tours. Mayroon akong pinsan na lotlot.
Dinikitan ko ulit siya. Iniwanan ko ng bagas, yung bakas. Ayan na po. Tapos sa bago sa daroan. Meron pa. These two, ganyan, ganda hubby and bro. Lagi mo katabi ang magandang nature, boat fishing, an honor to have for marine life at sea. At Sea of Life for everyone. Winsel TV, nice. Gusto ko din yan, mag-fishing. Taga Bicol din province ko. Bicol din yung province daw niya. Bicol ba province? Yung Bicol nga, region yan eh. Ano bang province mo? Na ano ko doon na-curious. Ikaw talaga, kabayan Kino-confuse mo ako Yan, heart na natin. Like and heart. Alvin Manuel, ganda po ng adventure yan. Linis ng tubig sa dagat. Oo nga, ang alat pa. Pero alam mo, pag nandun ka na sa laot talaga, yung sa laot ng dagat, karagatan, hindi naman ganong, ayun, kakain na raw kami. Ben Chokoy TV, more fish to both of you. Yasha Sri Clarice. Ay, kakain muna kami So, ano ko muna to, auto mode. Mayroong music naman po. Ayan.
Hi there. Are you still there? Nag-lunch lang kami. It's time is 11:52. Less than it's 8 minutes before 12. Kain na kayo. Ayan. Nawala yung music ko. Nawala yung music. Ayan. Isa lang pala. Ito kaya. Makinis sa kapikudan. One more time. Lunchtime na, Kabatak TV. Sa music score. Pinarong na sa ilaw. Nasaan? Baili mo na.
Kasing dakulat. Sa ibang puso. I'm back to our channel, advocacy channel of Bicolana Olacham Anglers Club. Happening now here in Waikiki. 12:05 now is our time, 12 high noon, happy lunch time. Bon appetit sa mga nanananghalian na ang ulam ay isda. Uy, ang inulam ko dito ay pritong isda. Courtesy of Francisco's family. And salamat kay Phil. 2 million views pa rin ang ating nakukuhang isda. Hindi sila lumalayo. Ayan, shout outs. Ito naman mga friendship na ito. May mga live ako noon. Ito naman ay live pa rin. Doon na kami sa Daro Anak. Pawala-wala kasi ang signal ng wifi doon eh. Ayan. Same date, June 4. Ayan. Nagkaroon pa rin ako ng pagkataon na makapag-share dito. Of shoutouts and friendship to January 8 na pala. Camera 5 live ang ginamit ko. Hello ho, sana makapunta ako next sa LS mo. Sabi ni Ami Singh, Bisayang Biyahero, very nice vlog. Sabi niya. Dalawa lang sila nag-comment. Ayan, 2 million views. Yan nga pala ano natin, yung thumbnail. Yun po yung nangyari second fishing tournament doon sa Legazpi City. Fun fishing lang ang nangyari. No? Kumusta pala dyan sa Kamote Anglers and Magayan Anglers Club. Yan. Maraming club na yung fishing club dito sa atin. Sana lahat ma-register. Ito naman yung vlog ko dito ay talaga. Very very dimmy. Napakalabo yung kuha ng camera. Anyways, pag live stream na-enhance niya, ito, tingnan nyo. Real time, ito siya. Pero pag kasi pag sa YouTube na medyo nadidelay. Nadidelay, di ba? Peace be with you. 3 thumbs up. 3 thumbs up na siya. Sana naman meron pang dumating na mga ka-isdaers dyan. Mga ka-isdaers, ano ba? Isdaan nyo na kami. Para makatulong sa 1K bananas na target natin at sa 4K na watch our target pa rin para mamoni. Para sa ekonomiya. Thank you nga pala sa 1,030k subscribers ng Back Fishing Vlogs na talagang sumimpatiya sa advocacy ng grupo. Mayroon ng mga na-share na mga videos sa Anitan Fishing doon sa Bungalon. Si Sir Vincent Ticolas, isa rin siyang officer ng barko. Ngayon ay nakabakasyon, kaya ito, sinasamantala yung panahon na makapag-fishing dito sa local fishing spots, particular na doon sa Bungalon sa Ngay Camarines. So, akala ko pa naman Karaman. Grabe talaga yung alon, no? Wow. 3 lang sila talaga. The Anitan Kings. Siyempre, andun si Father Anitan. Leather jack fishing. Vitamin C.
Meron pa tayong babasahin comments. Ayan. Ano na ba? Ano pa ba yung babasahin natin comment? Ito na, ang dami. Kwentuhan na naman tayo sa Daruanat. Daruanat Fishing Vlogs. Meron na other story na naman to. Dumang spaceship kaya yung bumagsak sa Daruanat? O ang Daruanat na isang spaceship? Ayan, ang daming comment dito. Naburyong sila sa ano ko, sa haka-haka. Kasi may mga nakita ako doon mga parang parte ng sasakyan, no? So my apologies for the first commenter, Miss Jessica Watford, because I read it to this video. Her comment reads like, this interesting place but weird. Oo nga, weird talaga. Pusuan natin. Sariling comment, pinusuan na. Angel, may adventure. Angel talaga o angling. Fictitious story of the island, amazing. Eda Pimentel, interesting. Health benefits. This is some kind of an enticing story. An isle that's have a wreckage of an old spaceship? I blew my mind. Rain Ikesa, interesting. Thanks for sharing. God bless po. Meteora Gaming Hub. Pero may kami nagkakarigos dyan, boss. Kansalit pa ako. Talaga? Taga saan ka, Meteora Gaming Hub? Ayan, mga gamer din ito. Kaso wala siyang wala siyang video. Kaya subscribe na natin. Pang 15 ako. Meteora Gaming Hub. Wala siyang video eh. Nagigame lang yata talaga. Emma Captain America. Ang ganda naman ng place. Sarap magtampisaw. Abiday TV. Wonderful creatures. Enjoy fishing po. Nurse Kiyap. Nakakatakot ba yan dyan? Ganda ng lugar eh. Hindi naman. Basta may weird feeling lang ako. Weird kasi. Marlon Yanson. You're a good narrator, sir. You said it well about Daruanat. Napaniwala ko siya. Believer. Salamat, Marlon Yanson. Chang Erna Cuban. Enjoy fishing, my friend. Si Jedski Elago. I will enjoy this story. Thanks. Ayan. Team Stray Pulga. Thanks for sharing this video, friend. RJV TV. Ganda naman dyan. Kamsur is a nice place. Keep safe po palagi. Napakayamang isla niyan. Oo nga po. iShare Network Online. Nice Kuya Ino. Good luck sa video mo at bagong bahay. Iba na naman. Si Bro Buds. Crank 17 Barista. Astig ng video. God bless po. Team Lauria Vlog USA. Ang sarap po pakinggan ng boses nyo. Para po kayong DJ. Pwede po kayo sa mga radio. Thank you. Obvious ba? Malo DC. Ang ganda po ng pagkakanarate ng kwento tungkol sa Daruanat. May bago na naman akong natutunan ngayon. And kay Walter Estabaya, ang galing naman ng kwento ng bundok na yan. Ang daming kababalaghan. Tesha Ike. Ang ganda po ng mag-fishing dyan. Mukhang malinis ang beach. Good for fishing. And good for swimming po. Doon sa mga coral collectors, ang dami dyan. Yung yung mga dead corals na. Enjoy fishing, kaibigan. Andito na ako. Cheryl de Monteverde. Ganda ng lugar. Laser One. Kaya parang gusto ko rin po pumunta dyan. Gusto ko masaksihan. Kinunod sa Bean Rodriguez, napakalinis ang tubig yan at peaceful. Talagang tunay na maganda. Nice video. Credit Mema, sarap mag-fishing dyan, tol. Joshua Ducasin. Gosh, I miss to go there. Uuwi. Ayan. Woo. Happy New Year. Ayan. Kiss and hugs. Ayan. The best. Hoping to see you and make a love. Ingat sa pagpapangisla, friend. Sabi ni Eve de Sierra Vlogs. Jayon Shea Vlog. Boss, ganda naman dyan. Tapos ito lang tanong ko, DJ Kapuba. Ganda ng boses nyo, ang lamig. Parang nasa nasa balong balalo ng lamig. Friends, cook and sharing. Enjoy it whether it's urban legend or folks. I know my deeper story about it. Napaka-interesting. Sana minsan makapunta na ko dyan. Baka kaya hard ang mga stones. It is composed of metal nga from the spaceship. Not too scary. Mas nagka-interest po ako sa Legend of Place. Huwag mo sana ako malampasan, kaibigan. Nagkaano siya sa theory ko. Oo nga eh.
Para kasing yung metal talaga. Si Lades Swafford, miss ko na dyan, maligo sa Pasakaw. Sabi ni Lades. And Berlin Lauron, ayan. Hindi ko pala napusuan yung mga comments niya. Teka muna. Iyaano ko dito. Ipipin ko tong kay Renz Cooking and Sharing. Ayan. And also kay Joshua Ducasi. Sarap mag-fishing dyan. Ayan. Tapos na tayo sa Daro Anak Story. Ang galing naman ng kwento. Ayan. Walter Istabaya, Tesha Eke. Astig ng video, God bless po. Pagandahin nyo yung mga content nyo para ma-impress naman si YT. Sabi nga. Hindi yung lang, putyo-putyo. Dapat may effort talaga. Kahit simple lang yung content. Diba? Nababawi naman eh. Para in the future, maraming bibisita kahit hindi na natin required yung ganito na naghahabol tayo sa watch hour. Di ba? Kasi magtatagal yan. Walang expiration yung videos natin. Yung mga topic na kahit hindi na trending ay nandun pa rin. Halimbawa, recipe. Di ba? Yung mga adventures. Basta yung lang, yung Renz Cooking and Sharing naman ay subscribe na ako sa kanila. Ang sarap din magluto nito ni Renz. Pero 1 month ago pa yung last entry niya. Bakit kaya? Tumigil na ba siya? O baka may trabaho din. Strawberry champurrado. Oh, itong strawberry champurrado ang Galing ha. Hindi ko pa ito nadalasan. Strawberry champurrado. 587 subscribers. Support naman po si Renz. Dito tayo sa messenger ng Bicolano Olatsam Anglers. Ang dami nangyayari kasi. Ito na. Wow, sarap. Kinunot sa lang nakayanan taang pilay na may pangaran na kaya dahil ko pwedeng pakiaraw. Si Ram ko kinunot Yung anitan po, ginawang kinunot ni kabayang Sig. Si Ram. Wow, si Ram talaga. Sabay luto, cuts and cook. Sabi nga, cuts, clean and cook. 3 C's. Ayan. Vital C at 3 C. Ayan na lang ko. I-title sa newest vlog natin. Kaso, gagawa tayo ng vlog habang nag-ALS. Ayan. Ano kayo mga comment nila? Wala pang bagong comment. Hindi comment down lang. Gagawa ko ng kasi wala namang tumatambay. Panay busog yung mga fish. Panay busog ha. Ito na.
Shout out to 3 million viewers. Ayun. Post ka lang dyan ng bagsak mo sa ating kahon. Ayan. Bagsak mo naman ng isda dyan. Ano bang isda ang nahuli mo dyan? Kung sino ka ba na kaibigan na ka-isdaers.
Good as man.
Wow, Lakwacherong Nurse. Shout out po sa iyo. Kahit nurse siya, ay talagang sinisipagan niya palagi yung pag-ELS niya. Ayan. Mayroong target si Sir Nars, Sir Lakwacherong Nurse, para mabuo na niya ang kanyang 4K watch hour. Punta natin ulit ang kanyang channel. Nandun siya sa Middle East ba, no? Lakwacherong Nurse. Ayan. Saan ka namin ba? Sana makapunta ka sa ano. Kaso ano, may duty ka ata. Gabi kasi yung official ano ko talaga. Official LS. Yun. Mga 10 in the evening hanggang mag-umaga na. Hanggang sa mawala na ng energy. Itong ano ko, itong morning ay temporary lang naman. Kung may lugar lang. Pero pag gabi talaga. Panggabing ibon tayo. Panggabing isda. Ewan. Mga ka-isdaers. Ayan. Ayan. Thank you po. Thank you sa pagbisita. I hope na okay ka lang. Okay lang ba yung sound ko? Paano naman dyan? Pa-comment naman kung okay. Hindi ako makaano dito. Maka-comment. Dito na lang sa live stream. Thank you po. Thank you, thank you. Eto. At Lakwatcherong na slap. Lakwatcherong Nars. Thank you, thank you, thank you. Isa siya sa dahilan kung bakit ako nakagraduate. Sa pagtulong. Ang dami niya ano natulungan ano. Siyempre po sila Team Adonis, yun. Team Imelad TV, si Ma'am Shi. At yung isa pa, si Madam. Basta andun niya sa tribute ko. Natingnan nyo na lang. May comment and of course, keep supporting the Back Fishing Vlog. Basa naman tayo ng mga ano natin, mga comments ng ating kadikiters. Sa mga nagdikit sa atin. Ayan. Ayan. Welcome daw po. And tinitingnan ko yung ano, yung channel nila Lakwacherong Nurse. Ang dami na yata nyo, 1.18k subs. Ayan. Ang dami na niyang views. Yung recent video po niya ay 20 hours ago. Ayan. Ano bang mga maikli mong video dito, kaibigan Lakwacherong Nurse? How to get 1K organic subscribers in just 23 days. Grabe ka. Ako, binuno ko yun, mga 4 months. Hindi naman kasi ako, masipag magtambay sa LS. Eto na siya. Mute ko lang kasi yung pero ang ganda din ng intro niya. Hindi ako gumamit ng mga apps sa paggawa ko ng intro. Ay, mayroon pala. Pansoid. Yan. I-recommend ko yun sa inyo. Diba? KineMaster o KineMaster. Pansoid o kaya Filmora pwede rin. Yung mga editing apps natin o software. Ayan. Sabi ng mga comment dito kay Lakwacherong Nars sa kanyang how to get 1K organic subscribers. This is one of the most honest way of getting the first 1K subscribers. Thanks. I'm also doing the same. Feeding the Germans. Ayan. Tingnan nga, parinig nga. Parinig mo na. Alisin natin ang music ko. Hindi ko gano'ng naririnig. I-mute ko muna yung mic ko para hindi mag-feedback. Tingnan. At ano natin si Lakwacherong Nars. Ayun. Meron ka bang pasok Lakwacherong Nars? Ano na ba dyan? Anong oras sa Saudi? Saudi or ano? Basta Middle East? +5 or -5? 12. 1, 2, 3, 4, 5. 5 o'clock? In the afternoon? Or back? 5 in the morning. Nandiyan kasi yung kuya ko pero hindi ko masyadong alam yung Parang 5 hours back din eh. Kasi pag bibiyahe namin, 1 hour back, 2 hours back. Tapos pag pupunta naman ng Japan, advance naman yung oras. Pag pupunta dito sa Pilipinas. Di ba? 5 hours advance. Ay hindi, pa 1 hour advance sa kada
kada bansa na nabibiyahihan namin noon. Kasi yung una kong sakay sa barko ay doon din, sa Middle East. Ang init, no? Tapos na sunstorm pa kami. Hindi kami makakain sa barko. Hindi ka makagamit ng aircon. Talagang magtsatsaga ka sa sa init. Yung yung isa kong kasama sa barko, nagbabantay sila sa labas ng barko dahil may operasyon. Natumba na lang bigla. Kaya kami, talagang nagulo kami noon. Ako rin nag-nosebleed. Nag-nosebleed dyan, oh. Grabe. Tapos si Kapitan, gano'n din. Kap, you are nosebleeding. Dalawa na pala kami nag-nosebleed. Hindi namin kaya yung init. Akala ko lang. Okay, ano to? Ha? Bakit American sells daw in the Philippines na ito? Ito yung sa'yo. How to get 1K organic subscribers. Bakit mute siya? Ito. Hindi to sa sound pala. Tangi talaga to. Ayan, ano ko muna tong Ayun, stop ko muna para marinig kita. Ayun. Pakinggan muna natin. Taas ka nga po. Pwede bang tumaas ka? Pataas naman dyan, oh. Ayan, eto. Sana mayroon ka panahon na pabahas para guest kita ngayon. Sige na Lakocherong Nurse. Andiyan ka pa ba? Uy, Lakocherong Nurse. Kaibigan. Eto nga, taas ka na dito. Para naman magkaanoan tayo. Magkahuntahan. Ayan po yung nilapag ko na yung link ko. Sa StreamYard. Ayan, sana. Hintayin kita. Ayan. 5 thumbs up. Sige na po. Lakocherong Nurse. Asan ka na? Help is on the way. Lakocherong Nurse. Ayan. 3 watchers. Ayan po. Sige na po. Paano ba yan pag umano ka? Invite ba? Ayun. Copy to clipboard. Copy na rin. Lakocherong Nurse. Paano ba yan? Eto. Yun. Sige na, Lapag na po. O akyat pala. Nilapag ko na yung link para makaakyat ka. Hoy. Nakaiga pala. Dito lang host, higa din siya. Napuyat siya. Sige na. Konti lang. Ako nga ganun din. Ganun ang ginagawa ko ngayon. Draining energy. Alam mo ba na apwera dyan, habang nag-LS paggabi, gumagawa ng script. Kaya, malolow blood tayo ngayon. Ano ba ang gamot sa low blood? Pag napuyat ka. Para ma-re-energize tayo. Ha?
Ito po yung ano ko, movable. Ang gamit ko ano to, A4 Tech. Ayan. Yun yung mga ano ko, coupon band lang yan. Yung aking ano. Isometric yung position ng ano ng backdrop. Yan, okay na ba? Yung mga achievement namin yan, yung tarpaulin. Ito, si Lolo White andyan, oh. Live stream. Ah, ah? Nakaano ka na ba? Ayun. Napuyat lang daw siya. Sige na nga, ipagpatuloy natin yung how did you get your 1K organized subscribers. Ayan, thank you so much, Lakotero Nurse, sa pag-feature ko sa iyo ng yung journey sa pagkuha ng 1K organic subscribers. At marami siyang shoutout dito, yung mga nakatulong sa kanya. Ako rin na in-screenshot ko yung mga nakatulong sa akin. At syempre yung iba, hindi ko gaano napasalamatan. Ang dami syempre, kasi yung 1,000 na yun, mapasalamatan mo ba yan lahat, yung mga organic subscribers natin. Pero yung mga LS hosts na talagang nag-boost sa'yo para match mo yung goal, yun talaga. Siyempre, andyan yung si Brotherhoods. Yan. Unang-una yan. Si Madam Ingrata de Ortiz. At marami nang sumunod. May nakakilala pa nga ako. May nakilala akong pinsan talaga namin. Alcaraz Clan from Catanduanes. Si Kakay Lacuachera na nasa UK. Ngayong summer daw ay uuwi sila ng kanyang asawa na Bicolano din. Kaya kita-kits kami.
Mag-meet up. Ano daw to? Yung kabuhol namin, na-reply. May inano kasi akong may nireplyan akong comment. Ayan po. Salamat sa pagstay. Kinig na lang ako host ha. Okay lang ba yung yung boses? Kantahan kita dyan. Kinig lang ako host. Kantahan kita dyan para mabulaga. Sige, ka lang, thumbs up ka lang dyan o kaya Korean Heart para kumanta ako ngayong tanghali. Baka umulan. Napaka pa naman yung ngayon, yung panahon. Mag-stop ako ng mga 2 in the afternoon. O kaya, yes, 2 in the afternoon mag-stop ako kasi pahinga muna. Mayroong lalakarin. Ayan. Ito, yung first ever fun fishing of 2020 sa Mindanabak po, Enel. Ayan, winner take all yung ginawa namin. Ito naman yung sa channel namin. Kumusta po sa 5 thumbs uppers dyan? Dalawa ang nakikinig ngayon at nanonood. Sila Cocherong Nurse ang isa, yung isa hindi ko alam. Tatlo na sila. So mag-ano na lang, mag-drop by na lang kayo, mag-message, iwan na shoutouts dito sa ating chat box. Okay. Ang ganda ng StreamYard, Hindi ko lang alam kasi ang iba pa na gamitin. Nagagamit ko pa lang dito yung banner, yung ano ba? Yung branding. Branding ba to? Yung kulay. Yung banner pa lang. Kasi pag na-upgrade kayo, magagamit mo na lahat. Wala pa tayong fund para ma-upgrade. Kinig lang ako, host ha. Yes. Makikinig lang siya. Thank you so much sa pakikinig. Ito, i-mute ko muna to at babasahin ko yung mga comments nyo sa Fun Fishing in Minalabak Winner Take All. Ang nanalo pala doon ay si ka-angler na Kling De Leon. Ayun, si Christian. Jackie in Taiwan. Dami isda. Fresh palay ko yan. Irona TV. That would be like a heaven for me. A heaven or heaven, brother. And my husband, because he likes fishing and I like eating fish. Siyempre, mas maganda yan kasi, di ba yung omega, ano bang nakukuha sa isda? Omega 6? Omega 3. Yung sa natin, para sa immune system natin nakakatulong yan. Katulad ng kamatis. Di ba na Cocherong Nurse? Alam mo yan kasi marami kang natututunan dyan sa medical industry. Andrew Rust. Rust ba? Andrew Rust or Andrew Ruste. How I wish I could go fish. I could go fish or fishing rather. And this is an exciting moment to catch a big one. Ladybug lectures. It would be a great experience for me to be there fishing with you. Back to nature. Thanks for sharing. And your friends, stay connected. Ayan. May mga buntot kasi yung mga comments nila. Real George Channel. Or Ryle George Channel. Ang sasarap naman yan, boss. Fresh na fresh pa ang tamis sa sabaw niyan. At sugba. Kilawin pa ang sarap ng isda. Yes, kilawin. Mayroon dang isda ako na na kinilaw noon na nasa barko ako. Yung ginorado, di ba? Nakuha namin sa karagatan ng Panama sa Cherokee Grande. Yung Cherokee means malamo. Ang daming lamok doon. Makakadengue ka o kay malaria. Kasi ang daming mangroves ang daming kumbaga yung salt water sa fresh water nagsasama sila. And then si AB Luxin, daming isda, fresh from the sea. GBIT, I love fishing, miss the old times. Si Vlogadag family. Vlogadag. Si naman, Vlogag. Yeah. Wow, that's my favorite fish. Thanks for sharing and God bless. Ren's Cooking is sharing. Andito na naman siya si Ren's. Hi, I'm enjoying your video so far. Is that a lake, river, or fish farm? Another thing po, kaka-stress relief po ang fishing and madaming health benefits ang fish kaysa sa laging karne. Yes nga po. Clean living po, di ba ang fish? Fish and ano ba ang in-offer ni Jesus sa sa madaming tao doon sa nung bata pa si David, di ba siya yung nag-offer?
Nagpakain ng 5,000 people si Jesus Christ. Ngayon na relevant na yung yung topic natin kasi start of Advent season kahapon yung Ash Wednesday. Mayroon akong feature na vlog niya. Kasi nag-fishing yung ina namin kasama, the Anitan Kings. At syempre, yung ilang ka-anglers natin ang nakapagpa-cruise. Yan, sa Merkules di Sinisa. Kung Catholic Christians ka, kung Catholic Christians tayo, yun, isa yun sa mga traditional act of believing yung Ash Wednesday. Si Carolina, Base Hunter. Hey, Baak, Fishing Vlogs. Awesome to meet you. Yung Carolina, Base Hunter. Sa ano pala talaga nag-ano? Tama ba? Hands on Fishing, great video. Don't understand the words, but I understand fish. Let's go, let's go. Let's grow. I always support the fishing channels. Hands on Fishing. Yung wala kasi akong inilapag na subtitle dito. Ang hirap. Minsan nahihirapan ako mag-convert. Kasi in toto yung interpretation, yung conversion. Hindi. Yung translation pala, hindi conversion. Pag what conversion, pag language, translation, yun ang tamang term. King David exploit, expose. Expose. Iba naman yung spelling. Nice fishing. You got a nice skill on how to catch the fish. Wala akong naano doon, yung lang, bakagan. Nakaano pa. Kumbaga, carp fishing sana yung namin. Kaso, nakakuha ng karpa doon, mga 4 in the afternoon na. Tapos na yung tournament. Yung mga, na lang, yung mga kababayan natin doon, yung mga magsasaka mangingisda talaga, yung namimingwit lang na gamit yung kawayan, sila ang maswerte na nakakuha. Tamsi lang yung nila, yung line, fishing line. M-Love Janice, 22 likes. Wow, saya-saya naman yan. Sarap naman ng fish, sama ako minsan. Sige. Shirley Jumawan, hello. Yan yung favorite ko ang mga isda po. Ang sarap kasi sa feeling pag may nahuli na malaking isda. Thanks for sharing. Balitang Artista Update. Yan. Wow, ang dami. Nakakalibang naman yan. Good luck to your channel, new friend. Ria Talaid Channel. Tama ba nga basa ko? Ria Talaid. Fresh na fresh pa. Manamis na miss pa yan. Grammar Classic 101. Wow, ito na rin ginagawa ko pag weekend. I just love fishing. Keep up, boss. Freshwater eel. Nice, nice. Teacher po siya sa Grammar Classic. Grammar Class 101. Yung mga fini-feature niyang vlogs ay about correct usage of articles, pronoun, noun, ano pa yon, yung basta, gerund, ganyan, phrases, articles, yung parts of speech. Carlo Channel, ayun. Wow, nakakamiss mag-fishing. Thanks for sharing, new friend here. Filipina Life in America vlogs. Wow, daming fish. I love fish. Sarap niyan. Rosita's Kitchen, I love fishing too. And, meron pa. The DS family, wow, daming isda. Love it. Thanks for sharing. Nag-fishing na rin kami, sir. Gamers Files, daming isda. Papa Boots, Idol, nice idol, daming nahuling isda. Yung iba talaga nag-return. Minsan ako, hindi ko naka-return. Super busy-busy kasi. Super World Kids, sarap mag-fishing, daming isda. Enjoy and ingat po kayo. Yorin Olicia. Olicia o Olicia? Wow, daming nahuli. God bless po and ingat. Rodney Oro, nice vlog of your fishing in Minalabak. Kasi talagang mamimiwit kapag kasama mga katropa. Oo nga po, nag-enjoy ako manood ng video mo, keep in touch. Oo nga, hindi ko translate kasi sabi ko, para ma-appreciate ng grupo. Zaira Jane Mihares, maganda dyan kasi daming isda, kahit sa gilid. Yung kasi, yung nag-tournament kami, yung mga kababayan ko, mga kabarangay ko sa amin doon sa Baliwag Minalabak, ay naninisid ng karpa. Yun talaga ang kanilang gawain. Chris Tabiolo. Ayan. Yo, daming isda, sir. Ang fresh po. Ang ganda naman po dyan sa lugar niyo. Salamat po sa pagbago. And also kay Rain Ikisa, nice vlog. Dami ng fish. Yung mga fish na nakita nyo, yung huli naman yun ng isang local fisherman doon. Ewan ko kung anong ginamit, sabi, kuryente daw eh. Kaya madami siyang nakuha kahit ito maliliit pa. Sana hindi na lang niya kinuha yung maliliit para lumaki pa. FBM vlog? Ang pato pwede yan. Patutin. Hindi, patotin.
Ito naman sa FBM Vlog. Countryside PH Adventure, daming isda niya, sarap ihawin. Bijaya Zerong. Okay. Ewan ko sa kanya. Ano ba si Bijaya Zerong? Taga-Indonesia. Shanice Channel, daming isda kung makitang kabuhayan. Mount Powers Vlog, back fishing, great place, lots of fish. Jace Kusina, masarap mag-fishing especially pag nakakahuli ka. Siyempre naman, masasatisfy mo yung masasatisfy yung kati. Just me, Ella. Hehe, nakaka-good vibes po talaga pagkasama lahat ng fishing troops. Puro patawa lang, nakakawala ng problema po. Dami mga isda, sarap ipakyus. New friend po. Ano po yung bumili kami 1 kilo, 100. Nung, snakehead fish, yun. Yung dalag. Dimple Vlogger, yan po masarap, fresh na fresh talaga. Kinabuhing Amerika, daming isda, sarap yan, paksiwin, fresh na fresh talaga. Kailan pa kaya ulit makakakain ng fresh isda? Oo nga, wag kayo nga palaging nakakakain dyan sa Amerika ng yung mga frozen food. Hindi nyo alam kung ano nang nilagay dyan eh. Para ma-prolong yung niyan, yung shelf life. Kasi ang alam ko, marami nang hindi ko nasasabihin. Meron akong sa inyo. Kapag naka-vlog tayo, naka-stable na tayo ng vlog. Kasi ang dami kong na-experience. Mr. and Mrs. Lace, wow, nice naman, nakapangisda na rin po kami. Sumama kami hanggang dulo, pati na lang po sa amin, nag-iwan ako ng regalo. Ano bang regalo mo? Super chat. My Cubs Vlog. Miss ko na maka-fishing para past time, pero ang saya ng feeling lalo na may nahuli ka ang lawak ng ilog. Kaya dami dyan mahuhuli. Cristala Maritana, nahanap niyo ba ang mahiwagang karpa? Ito, dala ko. Robski, nice, daming fresh na isda, sarap isumba. Cocinando Consamilo. Ayun. Buen video, amigo. Saludos. Ayan, Espanyol din siya. A&M Ram, sarap mamingwit dyan. Maylani, parang ang saya mag-fishing. Di ko pa na-try yan. Engineer Corner, great video. Bisayang Kodaker. Ayan. Bisayang Kodaker talaga. Please give some fish for dinner. Thanks po. Igorotang Pinay in USA. Hello, newbie here. Nanood at nagtakip din sa dulo. Pasakli na lang. Yan kasi, hindi na ayon sa content yung mga comment. Ewan ko lang to kung maano to. Kasi spam talaga. Kawawa talaga yung mga kababayan natin. Dapat i-orient talaga sa comment. Sa commentation. Bibigyan natin comment 101. Moto Gala. Daming isda la. Lakas mangisa na kuya. Oh. Dalawa ka sa akin. Yan. Wow, nice fishing. Sabi ni Uncle Nung. Marjorie Nilo de Guzman. Wow, ang daming fish. Sarap naman po yan. Sarap. Ingat lang po. B-Banks TV. Yan. Wow, fresh naman ng isda. Ulam na yan, mga brad. Oo nga po, ulam talaga. Pulutan. Pulutan pa. CC and Buds Fun Time. Nice idea na fishing. Dami ba isda dyan? Oo nga, madami isda. Alam nyo ba na ang biyayang yan ay parang sulat na rin na kung may kapal sa atin. Kaya pinaprovide tayo ng ganyan kadaming biyaya dito ba. Daming mamimingwi, sabi ni Maria Rose Chan, ang kanya-kanyang pwesto na. Good luck sa inyong mga orago. Ha? Si Maria Rose ay isa ring Bicolana. Bicolana. So relaxing po yung boses niya, parang nasa radio. Oo nga eh. Alam mo, Lakwatsyarong Nars, ibubulgar ko ng sekreto ko. Nasa radio po talaga ako, nasa drama production ngayon. Sabi nila Lakwatsyarong Nars, ikaw po lang yung dito lang host, nakaiga pa lang na puyat po. Kinig lang ako host, Lakwatsyarong Nars, so relaxing po yung boses niya, parang nasa radio. Oo nga po. Oo nga po talaga. Ako na yon. Pero hindi na ako nag-DJ kasi medyo na tayo sa oras. Pag inassign ka sa graveyard shift, siyempre yung utak mo natutulog na, pero yung duty mo hindi pa. Yun. Nagkaroon ako ng chance na maka-connect sa radio as radio talent. Yun ang passion ko talaga noon pang una. Kaso nga, nag-segue, nagbarko-barko, kaya madaming opportunities na nakita. Yung pagbalik ko, aral-aral, teacher ko ngayon, nagpa-ranking pa lang kami. Kaso pahirapan pa talaga makapunta ka sa gobyerno. Kaya itong vlogging, isa itong leeway
para sa ating mga raketero-raketera na magkaroon ng additional pastime at the same time magkakaroon pa ng monetization yung channel. Pero itong isang channel na ito po ay para sa grupo namin. Kumbaga, nagkakaroon tayo ng sakripisyo para na rin sa grupo. Kasi yung isang channel ko ay Moni na Lakwacherong Nars. Matagal na. 2009 pa ako nag-indulge sa YouTubing live. Wala pa yung term na vlog, video vlogging, in short video vlogging. Vlogging pa lang talaga. Kasi si Google ay a very huge na siya industry. 'Di ba? Mayroong YouTube sa kanya. Yung Gmail sa kanya. Ano pa ba? Yung blogger.com sa kanya 'yon. Doon talaga kami nagba-vlogging. Binabayaran kami. Pero ngayon, ang dami ng sharing sites o social media sites gaya ng Twitter, Facebook, ano pa ba, Instagram, blogger.com. Doon ang ko mga content ko talaga, sinusulat ko dati. Pero etong sa sa vlogging, incidental na lang ito. Kasi noon, panay music lang yung ina-upload ko. Yung kanta-kanta. Hindi pa yung content talaga na mag-record ka ng event, mag-interview ka. Kasi sawa na ako sa interview. Nakakapagod, nakaka-stress kapag interview ka ng mataray. Mataroy. Si Mary Rose channel naman po ay lampas na ng 1K subs na videos. Nakadikit na rin ako sa kanya. Si Maria Rose. Nag-LS din po siya. Ayan. Ayun. Silent LS nga lang. Bakit? First time LS. Beautiful sunset. Ayan. Ano bang natikitan ko sa'yo? Yung content niya ay parang sa Japan din siya. Nasa Japan din. Nasa Japan din siya ngayon. Sa Miyakojima City, Okinawa. Nakapunta na ako dun sa Okinawa. Nilakad lang namin. Alam mo yung yung sa Japan, pag alas 7 ng gabi, kakain yung lahat ng tao talaga. Kahit chopper ng taxi driver, yan, titigil yan sa gilid ng kalsada, magkakain sila. Magkakainan sila. Hindi magdi-dinner. Hindi yung mali yung construction of words ko. Ayan. Nakanta na lang kita Lakwacherong Nars. Payag ka ba? Ayan, basa na tayo ng mga comments sa fun fishing in Minalabak. Ang dami-dami na. Ayan. Mayroon pa tayong carp fishing 101. Ayan. Ang kasi si carp fishing enthusiast, siya talaga ang mahilig sa karpa. Yung nanay ko nung nabubuhay pa, sinabi sa akin, bibili ka na naman ng karpa. Ayaw niya ng karpa kasi malansa daw. Ipritoy na lang namin yan. Asin lang talaga siya. Asin. Asin fried na fried. Yung pinatututong-tutong. Para daw kahit tinik ay makain. Kasi yung calcium content nasa sa tinik, di ba? Ito naman yung sa Carp Fishing 101. Yung mga comment niya, Andrew Fishman, it's so big, you're so loud. Si Andrew Fishman ay talaga, fishing enthusiast din siya sa US of A. Star World TV, endorsing vlog, my friend. I joined you. Hope you'll visit my house too and we'll be good friends here. Arnie Barney TV, I want to learn how to fish. Congrats to you, sir. Barrio Architect. Siya talaga ay Barrio Architect to. I always wanted to learn how to do that. 302 Fishing. Nice carp. Great fishing. Great fighting fish. Sharabel Suarez. The best talaga mga isda sa Pinas. Bakit? Sa ibang bansa ba walang ganong isda? Elsa HoloLens Israel vlog. I have fun watching your fishing. Thanks for sharing and more power. Leomore Studios, you have a very informative and interesting channel. Love the video and drop a like. I'm your newest follower, Back Fishing. Stay connected. Let's stay connected. Si Andrew Fishman, 2 beses na great video and some really nice fish. Cool advice on catching the carp. Ayan. May nalimutan pa siyang sabihin sa akin. It's me, ZN Chloe. Cool fishing experience. NCX SYO. Ano ba itong tawag nito? N6 shoe?
Great video, nice fishing po. Thanks for sharing. Ojox Karacha. Ayan, Ojox Karacha. Hindi ko pa na-heart ito si Limor Studios. Thanks for sharing these beads. Fishing is fun. Sure. Sure. Swak po yung fishing method nyo po. Ang galing. Jules Luis. Irene Darham. Daming fish? Sana all. Kumakatok po. RNJ Urban Garden. Ay, ganda naman manghuli ng isda dyan. Ang dami at ang lalaki. Jason Gamer. Wow, many fish there. Cuckoo, the master. Madalas din po ako mag-fishing. Ang laki naman po, mahuli mo. Thanks for sharing. Nahuli mo. Si Madam Host na naman. Jessica Watford, galing. Kakatuwa pag makawali ka ng malaki na isda. It's fun. Like I have said a while ago ba? Ano doon sa isang LS ko? Last night ata. Si Jessica Watford po ay isa ring painter. Nasa Canada siya, si Madam. Madami siyang isdang na fish eh. The Right Way. Very nice and interesting information. Thanks for sharing. Colette's vlog. Wow, you got it. You got it. You got it. Park Jam Vlogs. Hindi ko pa na-experience mag-fishing ng ganito. Sana masubukan ko din ito. Si Park Jam. Ano ba yung content ni Park Jam? Parang mga remix. Vlog to the future. Sarap mag-fishing. Tambayan mo lang makakawali ka na ng isda. Oo nga. Yan ang kumikitang tambay, di ba? Kasi parang tumatambay ka na po ng fishing. Michelle Labad. Ayan. Wow, ang galing ha. Butchoy Rama. Uy, kadako sa isda. Lamin na sumbaon. Bisaya, kadong. Ayun. Laila TV, ang galing na mo mag-fishing. Laki ng mga isda. Si ano yun? Si Sig. Si Sig yun. Nakarakop na lang o stick kadakulo na isura. Yun. Si Iron Darham. Parang ano yun? Parang Rinconada. Di ba Rinconada? Nakarakop na lang o stick kadakulo na isura. Joel Clark Cardenas. Galing mo bro. Fishing din pa nahirig mo sa entire. That's good catch, tol. Brad ninyo. Ang laki ng isda, kuya. Ganyan talaga ang karpa. Pero di pa ako nakakakain yan. You missed one half of your life. Alam mo nung bata pa ako, si Brad ninyo naman ay, dalawa yung niya, reply. Alisin ko na tong isa. Kasi doble lang naman. Ophel Vlog, ang lalaki ng isda, si Ophel. Si John Paul Ablasa, ang laki ang bigat siguro hilahin yan. Dito sa amin sa Laguna, kanduli at tilapia lang ang mahuhuli sa biwas. Anong biwas? Ayan, purong Tagalog kasi doon sa kanila. Yung ko yata, yung kabayan namin na dyan nakahuli ng tilap. Ng karpa. Fighter Mumshi, fun to watching. I want to learn how to do that in proper. Sure. Good vibes, JJM. Yes, maganda mag-fishing dyan, dami isda at malalaki. Marami kasi invasive species ng isda dito sa atin, sa ilog, lalo na sa ilog. Yung snakehead fish, yung dalag or talusog dito sa amin sa Bicol ang tawag. Tornado ML, ang laki namang isda niya. Mobile Legend. Tropa Peeps TV, nice, big fish. Ayan, ano pa ba? May ano pa ba ako? Wala na. Thank you so much. Thank you so much sa mga nag-leave ng mark sa aming mga videos. So nakatapos na tayo sa Carp Fishing 101. Ilan pa bang video ang ating bubunan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 videos. Tapos sunod-sunod ako nag-LS, paputol-putol. Ayan, sila Quacherong Nurse. Baka natulog na siya. Natulog ka na ba? Puyat daw siya. Ako nga rin eh. Bigla na nga ako pass out kagabi. Kasi may ine-edit ako hindi ko pa na-edit. Nalilinisan pa na yung drama recording namin. May sinusulat pa kong script. Kaya 1:14 alas 52 minutes na lang ata. Tama ba? Hindi, 42 minutes na lang. 46. 46.
46 minutes. Before I say bye muna sa afternoon LS natin. Maria Rose Channel. Binuksan ko ito eh. Ayan, salamat sa lahat na nagtamsak sa atin. 3 more watchers. The Watchers. Ayan. Sige nga, magpatutuga tayo ng karaoke. Kaya lang baka maano tayo. Ano tawag niya? Ma-strike. Copyright strike yan. O copyright claim. Anyway, ilalagay ko na lang yung ano. Yan, karaoke. Search tayo. Karaoke. Karaoke songs. Ikaw at Ako. Popularized by Moira Buwan. Buwan. Gusto niyo ba ng buwan? Sige. Hindi kasi ano pa, maaraw pa eh. Araw pa kayo. Imahe, Magnus Haber. Make it with you. Grabe ang anong copyright nito. Binaliwala. Taro, YouTube. Manok na pula. Grabe din yung ano nito. Grabe din yung ano niya. Copyright claim. Exchange of hearts. Yan lang. If we had an exchange of hearts. Hindi po na. Babasa muna ako ng mga comment. Ayan. Music muna ako. Ayan. Basahin naman natin ang mga comments sa ating video sa It's 500 and Counting and the Road to 1,000. 4 weeks ago, mag-iisang buwan na. Noong January ito. January. Babasahin natin yung mga comments po nyo. Pasasalamat pa rin sa pag-support nyo dito sa Bag Fishing Tag, the advocacy channel of the Bicolano Alacham Anglers Club. It's 500 and counting, the road to 1,000. Yeah. Naglo-loading pa siya. Si Perry Chen Vlogs, the feeling of conquering the fish is interesting. Remember me, dear friend. It's Marla. My grannies had fish pond when I was young and was there during harvest time. Fishing was their main income. Keep fishing on. Good luck and keep it up. Liam's mom, go for it. Continue to enjoy fishing everywhere. Maestro Volts. Wait lang, Maestro Volts. Basahin ko yung ano ba. Ayun. Maestro Volt. Wow, congrats my friend, road to 1K. Laban lang. Anyway, enjoy your hope to see you in my small house. Thanks, God bless. Marinette Soto. Literal fishing, bro. Congrats po sa 500 bananas and have more. And more. Evangeline Sapa. Fishing is a stress reliever. Well, congrats to a 500K subs. 500K subs? Hindi na K kasi K means 1,000. 500 subs lang. Road to be certified you as YouTuber. Keep on vlogging and God bless you. Oo nga, grabe ngayon ang regulation, rules and regulation ng YouTube. Kami naman kasi nung magsimula kami, way back 2005 pa ang YouTube eh. 2009 ako talaga nag-concentrate. Ano lang, 5 videos. Kaya mag-request ka na ng monetization niya. Wala pang watch hour na tinatawag. Kahit wala kang views, kapag nalagyan ka na ng ads, yun. Talagang i-snail mail nila sa'yo yan. Snail mail ang tawag yun sa Correo pa dinadan, di ba? Sa post office. Yeah. Lady Gogard second. Ayan. Congrats, more fishing. Road to 1K. Mikero TV.
Well, congratulations, 600 and still counting pa as of this moment. Keep growing po. Oh, naka 600. Ngayon na ako sinipagan eh. Apat na buwan. Kate and Berry, what I think is beautiful is the way it brings people outdoors and it brings people together. Heartwarming. How heartwarming. Ella's Life. Hello, new friends here. Go for it and enjoy fishing. Have a great day. Jonald Malax, congrats in advance po sa'yo. New friend here to always support you. Ashki Vlogs. Nasa, miss ko to. Deggy Dog Show. Congrats, keep on fishing. God bless po. Shannon Naylor, congrats on your 500. Good luck finding that banana and joining the 1K club. Hugs and kisses. Jikims. Congrats po. More to come. Mikey Vlogs, I did fish one time but I got nothing. You can have second time. You'll get more fish. Peewee's Gapi PH. Peewee Gopi. Go lang ng go, sabay tayo. Nandito na may friends. Dapat forever, huh? Mamay Koto TV. Nice intro. Yes, sir. Nerdy there. Just enjoy and continue fishing. Cheers to us. Nabingwit na kita. 3D Hype All In 2. Oh, 3D Hype All In. Keep it up, idol. Kimberly Caparos. Yay! Road to 1K. Good luck po. New friend here. Lean Borja Pablo. Congratulations. Keep growing. God bless. Alicia's World. I love to do, idol. I love it. Fishing and banana talaga. Good luck, idol. Gary Official. Tulungan. Darating talaga po tayo dyan. God bless po. Next part, ikaw naman po. Erica Miranda. Congrats po sa iyong tinatamasa. God bless. Carlo Channel. Wow, it is nice place. Wandering many fish. Enjoy watching here. Chris Mariano vlog. Keep on fishing, sir. JM Maniego, ganda naman dyan. Enjoy fishing, my new friend. Nice vlog. Thank you for sharing. Run for life, reaching halfway. Rex Production, thank you guys for sharing. Lovely fishing. I love fish too. My bro, love your channel. Thank you for. Danny Hale. Danny Hale vlogs. Enjoy fishing, bro. So interesting. Good luck and God bless. Charmaine Del Valle, enjoy fishing. Colette's vlog, good job, keep it up. Thank you, Colette. Lani Villamore, congrats, road to 1K. Did your Rick TV, ganda manghuli ng isda dyan, Lids. Oo nga. Imo GTV, congratulations, I hope your goal will be granted on you. Masipag ka naman, idol, kaya makukuha mo ng mabilis yan. Tina Mac, Jill of Ray. Well done sa inyong boss at sa inyong first 500 subs. More power to your channel. Wow, ano siya? Hindi ko lang na din. Roxanne yan. Thank you for sharing this video. God bless. Batang Pink, congratulations po sa inyong 500 bananas. Keep it up and keep growing. Mary Garcia Creation, fishing nga ang daming muri. Congrats and more bananas and let's grow together. JM Simple Life. Gusto ko din yung fishing just for fun and relaxing. Saka fresh naman na makukuha. Masarap kayo sa old stock. I agree. Talaga. Saka mayroon pang parang yung kakaiba na ang amoy ng isda na na-stock na nga. Nati-freezer. Sa Saturday na rin daw kami magpapractice sa coral. Moon Hiker Channel, congrats to your channel. Enjoy fishing. Sana makaraming huli kayo ng isda. Felita Life Vlog, congratulations bro. Continue fishing para maka 1K na. Bagong isda mo ako. Asahan kita. Ayan. Ayan. Paasa. Renz Erondo Vlog. That's a good and beneficial habit. Congrats on your first halfway to get the banana. Keep going. Thank you. Randy Talita. Happy fishing mga pare ko. Enjoy lang. Bynet TV. We are all Bicolanos. Keep it up, brother. Isang ganap muna ang kapitbahay dito sa Saudi. Read more. Read more tayo. Sana makarating ka din sa muntik kong kubo. Oo nga, no? Ay. Ano yun? Ayan. Ito na. Na-subscribe na kita. Malapit na rin siya. Bicolano din siya. Ang buhay bilang isang OFW. Sige nga. Oh. Ito. Lalagyan kita ng bakas. Ika nga. Check ulit natin ang live stream natin.
Oh, 4 million kanina, 3 million na naman ngayon. Bakit kaya? Yan, 5-1 na po. Much Bunny Gel of Ray. Dikit na rin ako dito. 600 plus subscribers na siya. Ang buhay bilang isang OFW vlog number 4 ni nasa Hyper Panda siya. Ni Binary TV. Ayan, support natin to guys. Binary TV. Iwanan ko ng bakas. OFW din ako dati. Sabihin natin ang katotohanan. OFW din ako dati. Ayan. Konting sakripisyo lang para makamit ang tagumpay. Sobrang sakripisyo pala. Yan. Festival in Okinawa. Ayun. Binary TV. 2 million ulit. Nag-5 na kanina eh. O 3. Ano naman dyan oh? Peace be with you, 3 watching. Nakatulog na yata sila po Cherong Nurse. Thank you so much, Elias Way. Marami kasi nag-LS eh. Kasi talaga dapat trabahuhin yung LS. So kahit one audience mo lang dyan, o kaya 2 or 5, kailangan ka rin. Dahil talaga nga kailangan mong mamoni by hook or by crook. Maraming umaasa sa Coral Words. Okay, Sabado na lang ang practice namin. For so much. Ayan. Binubuksan ko yung festival in Miyakojima City, Japan. Ayan. Ang isa kababayan natin doon. Doon na nakatira ngayon. Nagtatrabaho pala. Si Maria Rose Chanay. Maria Rose, I got all your vlogs. Yung mga festival kasi sa Japan talaga kinakaroon nila. Isa yan sa mga inaalagaang kultura ng mga Japanese, ng mga Hapones. Yun lang comment ko.
Hindi ko gaano ano yung Miyakojima Festival. Tingnan ka natin. Miyakojima Festival. Miyakojima Festival. Ayun. Festival ba? Festival. Ayun. Mayroong rock music festival din pala. Sa Okinawa, Japan kasi. Maraming mga ano doon. The Paanto. Ayan, Paanto. Miyako. Festival is an annual festival on the island of Miyakojima in Japan, Okinawa's prefecture. Ang prefecture sa kanila ay province yata ang tawag. Every year during the ninth month of the lunisolar calendar, male villagers will dress or supernatural beings meant to spread good luck and scare away evil spirits. Ayun. Iba kasi yung ano doon eh, yung belief nila, yung parang animism, yung parang Shintoism, search na ito. Between singular and plural, and hence the term kami refers both to individual kami and the collective group of kami. Yun pala ano natin, yung lapis natin talagang halo-halo na, yung kami. Shinto is also known as Shintoism or Kami no Michi. Kami no Michi is a religion originating from Japan, classified as an East Asian religion by scholars of religion. It's regarded as Japan's indigenous religion. Yung sa mga katutubong Japanese talaga siya. Anyway, yung iba mga converted na rin. Ayan na, Merros Channel, dan na ako sa'yo. Sa mga hindi ko pa kadikitan dyan. Shoutout po for watching na. Ano pa bang binabasa natin? Tapos na tayo sa Road to 500. Ito na yung Anitan. Ayan, Anitan and announcement. Mayroon tayong announcement na gagawin. Oh my. Nangyari. Back muna tayo. Number 4. For watchers, how there? For kaisdaers. Ayan. Ito na po yung Anita na announcement vlog natin 3 weeks ago. Ano kaya ang nag-garner natin mga comments dito? Ito na announcement. Meron akong irato dito sa ano. To all those who are interested, please register at our FB account for more info about the fishing tournament Caramuan Camarines Sur. Ayan. Ito po happening on April 25 and 26. Tama. Basta weekend po siya. The first Caramuan Sports Fishing Tournament, onshore and offshore category. Ano po, early registration open until 25th of April. More info, visit Bicolano Alacham Anglers Club FB page. Andyan kami, search na lang. This is being brought to you by the Municipality of Caramuan, Camarines Sur, the home of Survivor Series, and of course, ang BRAD, Bicolano, Bicol Region against drugs. Tama ba? Bicol Region against drugs. And of course, to be facilitated by Bicolano Alacham Anglers Club. Alachamers. Alachamers. Bakit Alacham? Kasi Alacham ba lang naman yung ano, pamimingwit, di ba?
Kaya minsan nakakarami, minsan hindi naman. Wala tayong fish finder. Mas maganda ngayon kasi ano, talagang pupulsan mo talaga yung isda kung asaan. Oh, di ba? Pero ano din yung mga villagers, yung mga residents ng isang lugar na malapit sa dagat, alam nila kung saan yung isda. Kung saan maraming isda. Ayan. May fishing ground talaga yung tinatawag. Fishing spots. Ika nga. Doon nanginginain yung mga isda. Ay, ibig sabihin, yung coral reef formation sa ilalim ay okay pa. Kumbaga, marami pa sila nakakain doon yung mga isda. Ano. Marami pa nakakain ng mga foods yung mga isda natin dyan sa ilalim ng dagat. Ito na po yung mga comments nila. Ang mga comments ay Jocelyn BT, this great event to join who love fishing. God bless po. Ayan. Tita Nora, dressmaking and design. I like fishing and I remember when I was young. I love fishing in the lake, catching tilapia. Sabi ni Tita Nora. Siya ay mahilig na manahi. Yes, Tita Nors. Nakitita na rin tayo. Eto pa. Ang dami-dami kong ginagawa. Eto na. Sunod naman si Balading Channel. That's exciting and fun. The Romita family, this is great to join who loves fishing. New friend here. Keep it up po. Keep it up, keep it up. Pudik TV, keep going and good luck. Mavel Stitch, wow, big fish, God bless po. Si Bossy, Boss Marietta. Amazing fish, God bless you. Ayan. Akala ko American fish. Ito na ang sunod, Ning's Creations, USA. It's a cool and awesome event. Keep posting more videos and thank you for sharing. Ben Choi, etc. I love fishing. This very interesting. Thanks for sharing. Si Ashet's music playlist. New friend here. Thank you. Blue Vanilla at iba pa. Great event for those who love fishing. Delia Milan. May tournament pala yung fishing. Opo. Sports fishing na nga eh. Kasali na to sa Olympics, di ba? Hindi pa. Tingnan natin yung sports fishing. Kung ano na ang status all over the world. Sports fishing. Fishing as sports. Sports fishing. Mali yung yung placement of the terms, you know. Fishing sports. Yan. Fishing sports. Sport fishing method vary according to the area fished, the species targeted. Pero ang tawag sa kanya ay recreational fishing, yung sports fishing. Recreational fishing also called sport fishing. Tama rin pala yung term ko. Is fishing for pleasure or competition. It can be contrasted with commercial fishing, which is fishing for profit or subsistence fishing. Yan, subsistence, yung sustenance, yung survival, which is fishing for survival. So why is fishing a sport? Fishing is a sport by definition because it involves physical activity and a certain degree of skill. So oo nga, pag hindi ka naman marunong talaga mag-fish, paano kung makakakuha niyan? Siyempre, pupulsin mo lang din yan. Hindi lang yan na wedo, kumbaga. Sabihin mo, binigyan ka lang ng rod, marunong ka na agad. Siyempre, may mga technique din para hindi ka maputulan ng rod. Ay, ng rod, hindi. ng line. The competitive part of fishing was created by fishing derbies. O, derby nga eh. Parang manok lang. The creation of professional fishermen. Fishing is as a sport by definition because it involves physical activity and a certain degree of skill. Basta may physical activity and certain degree of skill. What kind of sport is fishing?
Siyempre po, ang sport fishing is a water sport in which anglers compete among themselves to catch a variety of different target fishes. Oh, yung ano nga namin, yung sa carp fishing, talagang target yung ano, carp. Kahit maliit, malaki, basta ikaw ang unang nakahuli, ikaw na talaga. Winner take all yun eh. Oh. Yung ano namin, binasin lang namin yung nakats na freshwater eel, Burirawan. Tama ba, Burirawan? Kasili. Ewan ko. Nila back founder Phil Francisco at si Sid. Ay si ano si Kling De Leon, si Christian De Leon ng Kamaligan. Ay din, inano na lang namin, dinependa lang namin sa kilo o sa weight. Ang sport na ito originated out of recreational fishing, yung talagang namimingwit lang every weekend. The equipment used for sport are rods, reels, lines, hooks, and baits. Ayan, lima yan ha, tandaan. Rods, reels, lines, hooks, and baits. Yan ang component ng kompletong bingwit. Oh. Is sport fishing cruel? Kung cruel daw ba yung ano, animal rights ang compromise. Catch and release fishing is cruelty disguised as sport. Studies show that fish who are caught and then returned to the water suffer such severe physical or physiological stress that they often die of shock. Ay, oo nga. Siyempre, nakakaramdam din ng sakit yung fish. Fish feel pain because, like all animals, they have nerves. Pero may mga isda kasi na nangingiwi lang naman eh, yung parang sa lips lang sila na ano, kasi pag yung binira mo agad yung line mo. Halimbawa, may nag-ano na, may nag kumagat na doon sa ano sa pain mo. Siyempre bibirin mo na kaysa makakawala. uh, is fishing a good sport? Oh, ang tawag. Neither of those things require any skill or exertion and have no competition. Ergo, they are not sports. Fishing is only a sport when it's a sport. Otherwise, it's just an outdoor hobby. So, the Bleacher Report verdict, fishing is a sport sometimes. Sometimes. Kaya nga may fishing tournament kasi hindi naman madalas sa may sport fishing. Ito naman na. How old daw is fishing? Oh. How old is fishing? Fishing is an ancient practice that dates back at least to the upper Paleolithic period, which began about 40,000 years ago. Isotopic analysis of the skeletal remains of Chan Yuan Man, a 40,000-year-old modern human from Eastern Asia, has shown that he regularly consumed freshwater fish. Doon yan sa ano, sa Eastern Asia. East Asia ay China. Yan. Pero dito sa Philippines, Southeast Asia kasi, China, karating nila, probinsya na lang daw ang China. Ewan. Ang dami dito makukuha ang variety of fishes sa Pilipinas. No? Ang dami talaga. More than 200 species of fish ang makukuha dito sa atin. Halos lahat. Ah, ilan ba ang species of fish? Sige nga, ano natin. Number of fish species. Ang species po ay kahit mayroon ng ES ay species pa rin yung tawag. Number of fish species in the world. Ayan. 33,600. Yun. Tapos dito sa Pilipinas, hahanapin naman natin kung ilan. 33,600 fish are aquatic craniate animals that lack limbs and can survive only in water. The number of exact fish species worldwide is unknown. It is believed that some species have not yet been discovered. Oo nga. Yung mga bottom fish na tinatawag. However, scientists estimate that the total number of fish species in the world is approximately 33,600. Yun. Grabe yung scientist pa kapag estimate mo. Wagas. Wagas ba? Wagas, maka-estimate yun. Ito, ini-screenshot ko lang. Yung data. Ang dami nyo matututunan sa fishing. Ako nga,
lately ko lang nalaman yung iba-ibang klase ng pangalan ng mga isda. Kasi yung mga nagre-regaton sa amin, yung mga naglalakad lang na mayroong bayong dalawang ano ba yun, na kinakarga. Yun, regatoners. Hindi na i-screenshot. Yeah. Sana ma-screenshot. Ay, salamat. How many species of fish are there? The World Atlas. Ito naman. I-screenshot natin kasi ano to. It's a fact. Tapos, hanapin naman natin kung ilan ang number of fishes o fish species in the Philippines. Philippines. The Philippines has about 330 freshwater fish, including 9 endemic genera and more than 65 endemic species, many of which are confined to single lakes. And how many species are in the Philippines? Iba naman to. Yung iba-ibang tinanim na nakukuha dito sa What fish are in the Philippines? Yun. Market guide. Sa market guide natin, ang dami, no? Market guide to common fishes in the Philippines. Ayan. Ito dapat ang maano natin. May alumahan, long-jawed mackerel or Rastriliger canagurta, bisugo, threadfin bream, Onypteros japonicus, salay-salay o salay-butang apakay, yellowtail scud, Celaruides leptolepis. Yun ang mga scientific name. Galunggong o mackerel yan. Mackerel scud pa rin yan. Decapterus sp. Salmon, threadfin salmon. Eleutheronima tetradactylum. Yun. Ang bangus man, milkfish, o kaya chanus. Yan. Chanus talaga. Kumustahin natin yung ano natin, mga KLS natin. Ayan, 1 na lang. Naburyong na ata sa atin. Anyway, 3 hours and 17 minutes na tayo nag-LS ngayon. No? Mula kanina ng alas 10 pa. 1:47 now is our time. Ito na po. The Philippines is not only a country reflected on well-preserved artifacts, canvases, fabrics, or chiseled molds with a history worth revisiting, but a country also known for its rich marine biodiversity. Ayan, ito na nga. Galonggong. Ibang spelling. Milkfish, chanos. Dalagang bukid. Ito na. Si dalagang bukid. Yellowtail, fusilier. Kaisyokunin. Ayan, kaisyokunin. Tandaan, dilis. Ayan, anchovy. Egrauladi. Egraulidae. Masarap tong ano, kilawin din yung ano, yung dilis. Yellowfin, big-eye tuna, Tonos obesos. Kitang, kitang, ito nakukuha natin. Spotted scat. Kitang yun. Kitang pala yung nakuha ni architect kahapon natin. Maya. Siyempre yung red snappers. Sapsap. Siyempre sapsap. Sino bang hindi makakilala sa ponyfish? Slipmouth. Liagnatus. Ano bang ng Lucianos ang maya. Tulingan. Siyempre ang tulingan. Tambakol. Pag tambakol, iba naman yung tambakol, di ba? Kapamilya pa niya. Grabe yung allergy ko sa tulingan pag hindi inaalis yung yung buntot, dapat inaalis agad. Hiwas o tahas, many moonfish. Moonfish pala ito, yung parang sapsap din. Lapu-lapu, grouper. Hindi na lapu-lapu to Dapat pugapo. Ephenophilos, sp. Grouper siya. Salmonete. Ano ang salmonete nga? Yung kinain namin ng isang rayado. Striped red mullet. Mulyos, sormolitos. Ayan. Tilapia, Mayan cichlids. Pero yung tilapia, tinatawag na St. Peter's fish. Ito daw kasi yung tilapia nung sinabi ni Jesus noon sa pagtawag niya ng mga apostles sa Bible, di ba? Na
You will be the fisher of men. Sila na ang nangingisda ng tao. Yun sa mga believers. Endangered tawilis. Ayan, doon sa Batangas po to ha. Sardinella tawilis. Ayan, inaano to. Inaasinan ito, binuburo. Ang sarap. Tawilis. Your tobacco is at yellow. Ay, maraming remarks sa kanya. Oh, hindi kompleto yung kanyang ano. Marami dito, may danggit nga, yung rabbit fish, kitong, scats. Tapos, yung na, leather jacket fish, wala pa dito. Akala ko ano na. Akala ko kompleto eh. Sabi niya market guide, yun ang pala nakita niya sa market. Kasi in season naman kasi yung pag ano ng isda. Diba? Anyways, ano na lang, isave natin yung ano, market guide to as to how many fish are being harvested or are caught here in the Philippines. Basta nasa 300 species of fish. Masasarap yung ano dito sa tropical area. Parang bukid. Mahiling ka. Magkukomment tayo sa paggamit ng ultralight fishing rod versus leather jacket fish. Ayan. Oh, ang liit lang ng ano eh. Ang gaan. Pero nakakuha pa ng ano, anitan or leather jacket fish. Sindakula. Leather jacket fish.
Thank you so much, like Oliveros. Hoy, host Bambi to. Hoy, host Bambi, kumusta na? Hinaid ka ni ano ni Whitey. Ewan ko. Ayan, salamat nga pala sa pagtulong Ayan si host Bambi, ang sipag niyang tumulong sa akin. Ang bilis. Ang bilis yung kaso yung iba host Bambi, baka hindi kinapos yung video, kaya talagang naalis siya yung last 50. Yun. Ayan. Salamat ng marami. Kaya nagsisda talaga ako. Tapos sa araw din yan. Pero kayo, una nakapa 1,000 sub sa ng una. Tapos, punta pa ako kila Ma'am si Aimila TV, tapos si Madam Beautiful Light ba yun? Basta hindi na siya nakapag-LS pa hindi ko pa nakikita. Basta andun sa tribute ko tingnan mo, mag-comment ka doon. Andun ka. Hindi ko pwede kasing ilapag dito yung host Bambi. Ayan. Bambi Rarican, ang galing yan Kaya puntahan nyo ang Tropang Adonis. Ang sipag niyan talaga, ang bilis-bilis. Pero, tao pa rin siya sa isang net cafe, sa internet shop. Sa Bacolod po ba? Bohol. Basta, andun siya sa Central Visayas. Tama ba? Salamat ng marami Ayan. Inaano ko pa kasi marami akong ginagawa dito, kaya dito lang ito. Salamat sa anim na nag-thumbs up dyan. Pero mamaya pag ko yung formal gabi, panggabing ibon ako. Panggabing isda po, maglalay tayo sa karagatan ni Lolo Whitey para makapangisda tayo. Sana gabi pa kayo. Kasi magkabilang mundo Yung nasa Western world ay umaga doon, tayo dito gabi mamaya. Kaya tagaan pag-fish. Baka kasi doon ang laki pa ng buwan, kaya walang gaanong lumilitaw ng mga fish. Ayan, 2 milyon na nag sa atin, nag-watch na. Ititigil ko na rin. Mag-aalas 2 na So, patuloy ko kaya. Mapapagpahingayin ko muna. Ito, last tapos salamat dito sa nag-comment sa Ultralight versus Leather Jacket Fish. Paano ba makahuli ng Leather Jacket Fish o anitan? Kasi yung mga kasama namin talagang kinarir nila. Yesterday, nakahuli sila. Nakahuli sila ng maraming anitan. Ayan. May gumawa ng kinonot, may nag-fish fillet, yun. Grabe yung achievement nila kahapon. Kaya clap talaga. Wala pa akong dito pang bindisyon host Bambi. Yung sa'yo Bel Ako kaya flute kayo sa akin. Tingnan ko nga dito. Meron ako dito. Ano nga namang toothpick. Mag-suggest ka, may flute ako dito Hindi pa ako bihasa sa pagpo-flute. Pagpa-flauta. Pinag-aaralan kasi namin sa music. Eto na. This vlog is dedicated to one of the most active. Ang pinaka-active, yun ang pinaka-magatol na alotchammers or anglers, and the most innovative alotchammer, Carlo Francisco Monreal. He married his longtime fiancée last February 18. Yes. This love month of February. From all of us here in Baak, our heartfelt congratulations to the both of you. Yung heart natin, yung comment ko.
Nag-heart ng sariling comment. Nabali sa vlog. Nice fishing. I know a lot of fishes name because I'm working in public market as a vendor. God bless po sa channel niyo. Salamat. Sabi ni Carlo, salamat Mano Ino. The best ka talaga. Long liba at mabuhay ano channels. Wala akong sound effects. Jingbo Deus vlog. Awesome. A lot of fish. I love to eat grilled fish too. Enjoy grilling and keep posting your soon to 1K. Congrats in advance. Oo nga po. Ano. Na-achieve ko yan dahil sa inyo. Salamat, salamat. Astig 30. Astig 30. Hindi ko pa natitikman yung uri ng fish. Oo nga eh. Kasi nga, yun sa description natin na na-research natin online. Hindi naman talaga kinakain yung anitan dati. Yung gado jackfish. Parang ini-ignore dati kasi nga, parang nakakatakot eh. Ang laki ng mata. Pero ano daw yan, yung ang ngipin niyan matatalim kaya pag nabingwit mo siya, dapat agad na i-ano mo. I-pull out mo siya sa ano sa tubig dagat. Kasi pag hindi, talagang ngangat-ngatin yan yung ano mo, yung line. Kaya yung suggestion, pinaka-effective na fishing line, yung braided. Hindi braided, yung braided, yung parang sinalapid. Pag sabi ko sinalapid, City Home, wow talaga naman, may infos at name pa ng fish ang nakalagay. Oo nga, habang iniihaw. Thanks for the infos, bro. Oo nga, para may iba naman po. Kaysa, ano lang, yung normal na pag-ihaw. Fire Miho. Ayan, Fire Miho. Ang Miho kasi ano yun eh. Yung seven-tailed, ano, parang legend. Si Gumiho. Pusa ba? Pusa may pitong buntot. I sometimes do fishing here and I find it therapeutic and the fish you caught is even big. Big talaga eh. Parang isang huli mo lang sapat na. Grouper din kasi sila. Kaya pag nag-ano yung isa, damay-damay na. Yun nga kahapon daw ay isang achievement yung nagawa ni Alochammer Sig. Ayan, si Simon Hidalgo Isabilla. Kasi pag pull out niya, dalawa yung nahuli niyang leather jacket or leather jackfish. Doon yung sa fishing spot sa Bungalon sa Cabarren Sur, sa may bunganga lamang ng Pacific Ocean. Ang ganda ng doon kasi yung location. Dati, yung kumpare ko doon mga way back the early 2000 na-discrasha siya. Nangisa na rin siya. Kaso nga gumagamit sila nung mga gawang yung parang molotov bomb na ginagawa nila. Imbis na dinamita, ginagamitan nila noon. Nasisira yung coral reef formation doon. Meron na doong bahagi na talagang hindi na pinapaisdaan. Yung fishing spawning ground ng mga fish, yung nangingitlog, laying ground. Ano ang tawag? Yan, Sis D-Day, parang alam ko po yung fish na yan, meron din pa sa California yan. Doon nga po siya nag-originate eh. Chris Fritz TV, wow, fish, new friend there. Parang nag-evacuate na sila sa California. Ano kaya nangyari? Di ba ang dami kasing mga nangyayaring volcanic eruption ngayon? Parang naiiba na yung Team Shanghai Shik. Shanghai Shik. This good video po, so infused. Yes, and di po ba? Especially after waiting so long, makakakuha ka ng isda. Good thing po, parang hobby nyo na yan. New friend here. Opo, hobby talaga. Hobby. Weekend hobby kasi nakaka-relax at nakakawala ng stress. Ima 99 TV, beautiful fish, sabi niya. 27 likes. 27th like daw siya. Huwag niyo na kasing lagyan ng parang yung pang-ilan kasi nag-like diba. Carmel 30, thanks for giving some info about that kind of fish. Belle Bernards, I love fishing also, lalo na pag may huli. Sarap-sarap iihaw. Ang lalaki ng mga isda. John R. Tips channel. John R. Tips. Nice fishing, balik ko lang yung sukli. Yun kasi ang nakakainis yung may sukli. 7G Mix, hala. Pagkadaku, man-anay ha. Wow, amazing bandwidth or bandwidth. Pagkadako man talaga niya. Parang Bicol din po ang salita ninyo sa mga Bisaya. Mga kapatid nating Bisaya. Si Host Bambi ay Bisaya yan. Galawang fanboy. Oy, Host Bambi, naman na namin yung buhay mo. Interesting, never tried this shit. Don Lucas Project, sarap naman experience niya. Busog ka pa. Let's back na ito, sir.
Ayan. Joey TV, as I expected, bingwit na. Joe Daling election, wow, ang laki ng isda. Pingi po. Weekend Maricho Vlogs. Ayos to sa tulad kong walang alam sa fish. Ganun ko lang kasi alam ko. Hoy, dapat meron ka parang alam na ibang isda. Naray sa cruise. Wow, daming isda. Nice video, kabayan. Nesam Limas. Nesam Limas. Wow, dami isda, amigo. Sarap yan. Yum, yum. Adler Rex. Nice idol. May aral tayo mapupulot dito. Oo nga, sarap ihawin yan, Brad. Sabi niya. Ay, sa stories, hala, dami na huli. Sana all. Magaling mangisda. Haha, galing ha. Ang dami comment. Tingnan ulit natin ang live stream natin. Si Host Bambi lang. 2 million yung nagbibigay talaga sa atin. Thank you so much sa pag-stay. You could stay. Hindi naman natin pwedeng diktahan sila. Okay lang. Okay lang na umalis. Okay lang na hindi. Magtambay-tambay lang. BG. Sana ba tayo? Ulysses winner. Ano po yung ultralight na isda? Hindi. Yung yung bingwit. Yung pamimingwit, yung rad. Yung kasi ang magaan. Kaya ultralight. Pero yung niya, yung capacity na, yung capability niya na makapangisla ng malaki yun. Yun ang pagtatakahan mo. Amazing ha? Lorna daming fish at ang lalaki ng iba. RRJ Gamboa Channel. Ang sarap naman yan sa ihaw, tol. Oo nga, RRJ Gamboa Channel. Medyo hindi malinaw yung audio ng boses mo kaya hindi ko masyado maintindihan yung tungkol sa fish. Ganun ba? Bakit naintindihan nila? So nice intro music, Bicolano, kaayos ka ba yan? Si Daddy Joe, PH. Oo nga, Daddy Joe, Bicolano tayo. Bicolano tayo, Daddy Joe. Sweetly Aguilar Vlog, wow, new hair po. Kayo naman. Kita Nars, Palma Story, gwapo sa vlog ni mo. Oy, nagbel ko ha, kaya gusto pa ko makatanaw sa uban ni mong mga video. Okay, makatanaw, ayan, makahiling, makakita, ayan, James Escorel, ang tawag sa amin yan, sa guksok, sa Masbate, ayan, si James Escorel ay taga Masbate, Visa call, ayan, Masbate nyo, pag kasi Masbate, meron ng Bisaya dyan. Wow, the leather jacket fish ang laki niya. Mabubusog ako niyan. Mag-iwan ako ng lambat. Mangisda rin ako. Uy, huwag kang gagamit ng lambat. Ang dami namin na bibingwit. Lambat pa ha. Diyan sa Sabang Port. Daming lambat dyan. Nakakainis eh. Dapat merong clean up drive sa din sa seashore. Kumbaga, lalo na sa fishing grounds. Kasi ang dami naglilitaw yung mga basura po. Baka naman dyan, magkaroon ng cleanliness drive. Yung kasi yung alon, hindi naman steady dyan Parang yung mga basurang nadadala doon sa Pampang ay galing sa ibang lugar. Si Ate Malisha, wow, ang laki ng tilapia. Hindi tilapia po yan, leather jacket fish na. Sarap iyawin bro, okay na Okay na kabingwit na ko sa bahay mo ha. Alice Alyaw daw, sarap sa iyaw yan sir. Team Nawong. Ayan, Team Nawong. At yung leather jacket fish, rin sa Tagalog. Andun yung sa description si Ulysses winner talaga. Ulysses winner Anyways, thank you sa pag-stay. Si Zimmer Truck sub to me, Bark Fishing Vlog lang yung niya. Yung comment niya, tinawag lang ako. Jessica Channel, hindi po ba endangered species yung uri ng isda yan, sir? Hindi naman po. Hindi po ba endangered species? Hindi Hindi naman endangered species yung Ay, hindi naman endangered species itong leather jacket fish. Alexander and Giselle TV, wow, galing nyo para dami nyo alam ng mga isda. Masarap talaga ang trip ng mamingwit ng isda. Hindi yung trip advocacy or passion. Hindi yung trip Idol, gusto mo yakapan? Iba kasi pag term na trip, and tandaan natin yung trip, yung parang bigla ka na lang ng trip. Di po ba yun yung act of tripping? Parang yung may ka,
Meron kang superiority complex, nang-trip ka. Mag-trip tayo, ganyan. Masama yung connotation. NBA PBA update, idol, gusto mo yakapan. Pero pag fishing trip, yan ang maganda. Fishing expedition, yung tawag. Fishing adventure. May some nice vlogging. Leo Colaton Vlogs. Ganda ng lugar, daming ma-fishing dyan, kapatid. Oo nga, kapatid. Madami dito. Quezon Canada Explorers. Cool, what a fish. Elias Vlog, wow, daming isda po. Yan ang mga ano nila. Si Elias Vlog naman ay dodoble yung comment. Erase na naman natin. Yung isa. Wonder Pearl. Ay, eto na ang maganda-ganda. Ipipin natin. Kasi may kwento talaga. Nung bata pa ako, sabi ni Wonder Pearl, mangingisda din kami. Yung for fun lang. Kasali sa laro namin. Ay, kapitbahay namin, mangingisda. Kaya may alam ako konti. Yung house kasi namin sa Pinas, malapit lang sa dagat. Ingat po ang God bless. Saan ka na ba ngayon? Parang naka-ano na siya. Nakagaan-gaan na. Umasenso na. Umalis sa bahay nila. Jesse Abiloncoy. Jesse Abiloncoy. Idol, laki pala ng isdang baak. Hindi yun, isda yung baak. Bicolano Alatom Anglers Club ang gusto sabihin. Enjoy fishing, nag-iwan na ako ng regalo. Tours ka na lang sa amin. Okay. Lensky Vlog, laki nga na, enjoy. Janice SK Vlogs, wow, ang laki ng isda. Ang sarap niya. Si RRJ Gambaw Channel, sarap sa inihaw yan. Vlogs, ingat and enjoy fishing, God bless. Si RRJ Channel ulit. RJ Gambaw Channel, ilang beses ba itong nakadikit sa atin? Ang laki, no? Billy J. Thieves, ang sarap ng islang nahuli mo. Si Kuya Jur, ang lalaki ng mga isda, sana makahuli ka pa ng mas maraming isda. Enjoy fishing. MJ Israel, have fun fishing, good luck, catch some fish. Wilson Taiko, wow, sarap naman mamingwit. Ayan. Gigi Lobitos, hello Madam Gigi. Ito naman ang kanya. Basta yung bottom line ng mga comment nila, sarap. Ang saya. Ito, RJ Gamboa Channel ulit. Ang saya mangista pang fourth niyang comment na ito sa isang vlog. Lalo na malaki kuha. Para ka na rin nakakita ng forever. Ibang klase. Edel Reyno, ang sarap ng inihaw na isda. Yum, yum, yum. Jevis o Jepsy Diary, sarap na mamangwit dyan. Ang laki ng mga isda. Doris Yabot, sa laki ng isapit ako sa'yo. Huwag kang kumapit. Jimmy Vlogs, galing naman po. Lagi po mag-ingat kayo po. Thank you. Rose B Vlog, sarap namang mamingwit dyan. Ang lalaki ng mga isda. Dealing Life. Wow, ang galing naman kabayan. I like the grilled panit in our local dialect. Love, love, love fishing. I do some fishing here in US but not in the ocean, only on the river and lakes. Siyempre po, ingat pag nandyan sa dagat. Malaki ng ano yun eh. Form of water. Behind ito, ang laki ng isda sa Rio, madaming mga huli. Siguro mga mangingisda dyan gawa ng ang lawak ng dagat at may bangka pa na papunta sa lawa. Pero ingat kayo mga idol sa pangingisda. Oo naman po. Tropang SNK, ibang klase pa lang itsura ng leather jacket fish. Ang dami kong natutunan sa palabas na to. Oo nga po kahit ako eh. Kumbaga, ano sa akin, alien sa akin yung itsura niya. Parang alien na isda. Ryan 122, yan idol, sarap yan idol, pinaritong isda. Inihaw po, masarap talaga. White kasi yung ano niya, yung meat, white fish. Parang jacket lang niya yung ano, pwede mong ano, kasi anitan yung tawag eh. Inaanik mo, ni-remove yung anik. Pero mas masarap ihawin kasi parang yung sa pagluto lang, yung jacket niya, yun ang nakakaluto pa sa kanya, diba? Two-way. Habang inaano mo siya, pinabarbecue, o iginigrill pala, hindi barbecue ang tawag, ginigrill, ay naluluto ng balat niya yung kanyang laman. Yeah. Hi, success. I like eating fish. Kuya Dim Stevie, nabingwit ko na yung pulang na pula po mo. Sana masuklian mo.
Talaga na may pulang lapu-lapu dyan. Nag-fishing ako minsan at di ko na ulitin. Nakahuli ako ng leather jacket. Makapal pala ang balat niya. It, that's why it got its name on the jacket. Oh, nilalamig kasi siya. Nilalamig sa tubig dagat. Kaya leather jacket fish. Joke only. May ano na siya, double purpose. Tatanungin ko kayo, nilalamig din ba yung isda? Ayan. Anyways, six thumb suckers sa mga nag-thumbsuck. Thank you so much. Meron pang natitirang ano. Si Daddy Joe PH ay pupuntahan natin. Naka-achieve na rin siya ng more than 1,000k subscribers. Ayan. Bukal Falls. Yun ang ginikitan ko sa ngayon, yung Bukal Falls. Andun siya sa Vietnam. Yung wife pala niya ang nag-explore doon. Tapos, nakapunta siya sa ABS-CBN. Ayan. Abilene Zoo. Saan ang Abilene Zoo? Tingnan ko nga to. Abilene Zoo Experience. Ang Abilene Zoo ay nasaan po ba siya, sir? Abilene Zoo is currently the largest zoological institution in the Philippines in terms of land area and collection of animals. The 7.5 hectare or 19-acre facility located in Rodriguez Rizal houses more than 3,000 specimens of exotic wildlife, representing more than 600 mammals, reptiles, amphibians, freshwater fishes, and invertebrates. The zoo has a diverse collection of Philippine native fauna, most of which have been bred successfully in captivity through Avalon's ex-situ or site conservation programs. Avalon Zoo is also home to a diverse collection of plants, fauna, or of which more than the Philippines. Avalon Zoo aims to be one of the Asia's facilities. Ayan. Nasa Rodriguez Rizal po siya. Sino ang may-ari? Andito, oh. Ang ganda ng itat ng mga animals. Ayan. Kaso maikli lang yung ni sir. Maikli lang itong kukomentuhan ko. 1 minute lang siya ang video. Yan, comment muna tayo. Someday I will visit Abilene Zoo. Someday I will visit Abilene Zoo. And it's gonna be soon. And it's gonna be soon. Sooner than you think. And thank you for this. Yeah, safe answer. It's gotta be sooner than you think. It is past 2 in the afternoon. It's 2:20 now. Ayan. Siguro mga alas 3 tayo mag-pull away. Ayan. Host Bambi, nag-ano ka ba? Nag-LS, tingnan nga. Hindi kasi ako pwede doon. Makapunta sa'yo. Panira ako dyan. Kasi nag-LS din ako. Ma-pull away ko yung niya, watch hour. Tama ba? Ang mga nag-LS ngayon na nakadikitan ko na ay sina Liza Fasolista. Ayan, malaking tulong niya sa akin. Sino pa ba? Si Sir Kanong Makulit, pasok sa kanya. Ito, sinating
Pero hindi pa nag-alis ngayon. Ang namimiss ko si Insan, si Kakay Likot Sara. Karaoke. Si Daddy Joe PH ay nag-alis din. Pero hindi ako nakakadikit pa sa kanya. Ayan. Ang dami nag-alis kasi. Maka ano ka lang, maka concept. Ako as a beginner, as a newbie. Eto na okay lang to. Ayan. One watching now. 1 million. You're one in a million. Oh. Kantayin ko nga yung You're one in a million. Hindi kaya ako ano. Hindi kaya ako ano ba? One in a million. One in a million. One in a million. One in a million. One in a million karaoke. Ayan. By Larry Graham. Meron pang ads, meron pang harang. Meaning, kumikita siya. Caravan karaoke. Ayan. Download MP3. Ano na? Anyari? All assets of Caravan channels are permission under a licensing agreement. The recording is a cover of One in a Million US made famous by Larry Graham. This version is not the original version and is not performed by Larry Graham. The instrumental playback version contains a vocal guide, the lyrics, and backing vocals. Alright. Thank you, Caravan. Caravan. Karaoke. Ito lang naman ang kakantayin ko. Maya-maya na. Maya-maya na. Edit ko lang itong ano mo. Ayan. There are 2 million watching now. Edit ko lang yung video. Pwede kaya. Subukan ko nga. Baka hindi pwede. Subok lang. Ilalagay ko lang kasi yung yung copyright content. One in a million. Caravan, karaoke. Ayan, 2 million views. Host Bambito. Host Bambi, yung mga isda mo naman dyan. Iano mo sa akin dito. Patambayin na. 12 karaoke. Tut. Music muna tayo.
Pero magpapaalam na po ako sa mga nag-stay, sa mga nakidikit, sa mga nagbigay ng kanilang time, ample time sa LS ito, ng Baak Fishing Vlogs ang aming advocacy channel. Thank you so much. Sasahan nyo na mas paiigihan pa natin yung ating presentation dito po sa LS ng Bicolano Olocham Anglers Club Fishing Vlogs. So, I hope na magugustuhan nyo yung aking ending song dito. Ito nang ilalapag ko sa inyo yung karaoke ng 1 in a Million, You. Yeah. Let's do it. Let's do it na ba? Ito na. Love has played its game on me so long. I started to believe I'd never find anyone that had tried to convince me to give in. Said you can't win. But one day the sun, it came a shining through. The rain had stopped and the skies were blue. And oh, what a revelation to see someone will say all of you to me. A one in a million chance of a lifetime. And I showed compassion and said to me as the rock of love called you. A one in a million you.
I was a lonely man with empty arms to feel that I found a piece of happiness to call now. And life is worth living again. For the love to me is to be a one in a million chance of a lifetime. And life showed compassion and said to me as the walk over love told you. A one in a million you. A one in a million chance of a lifetime. And life showed compassion and said to me as the book of love called you. A one in a million you. A one in a million you. Thank you so much and stay for the past 4 hours of your lives. Thank you. I'll be back again this evening. Bye bye for now.